Diyos ang manaming banal na nasa langit. Salamat, dakilang Diyos, sa pagpapahintulot po ninyo sa amin na may pagpatuloy ito pong aming Grand Bible Seminar. At ngayon nga pong gabi ay ikatlong bahagi na po ng pag-aaral namin sa iyo pong salita. Sa mga nakalipas na gabi, nakilala ka namin na nag-iisang Diyos na tunay. Ikaw po yung Diyos na lumika sa amin at ikaw po yung Diyos na namamahala sa, pa sa amin pong kasaysayan. Nakita po namin namang Diyos na ikaw din ang Diyos na matuwid at ikaw po ang Diyos na hindi nalulugod sa kasamaan. Nawa, amang Diyos, sa gabi na ito, patuloy mo pong ipakilala ang iyong sarili sa amin sa pamamagitan po ng iyong mga salita. Doon po sa mga attendees, amang Diyos, na wala pa dito, yung mga patungo pa lamang dito, ingatan mo po, amang Diyos, patuloy namin uh, hiling na idali uh, nyo silang safe dito po sa lugar na ito upang sila po ay makapagpatuloy sa pakikinig ng iyong pong salita. Doon naman po, amang Diyos, sa mga wala pa rin sa gabi na ito, hindi nakakadalo, pakiusap, kaawaan niyo po sila at sana sa mga susunod pong gabi, kahit paano ay makapakinig pa rin po sila, makadalo at makapakinig ng iyo pong salita at makaunawa po ng katotohanan. Masa po kami, dakilang Diyos, na sa mga dumadalo na wala pang katiyakan ng kaligtasan, ang Bible Seminar po nawa na ito ay maging magandang pagkakataon upang matiyak nila yung kanilang kaligtasan at yung kanilang pananampalataya at yung pagkakaroon ng buhay na walang hanggan. Hindi po namin ito magagawa kung wala ang iyong tulong at paggabay. Ako rin bilang tagapangaral, patuloy na nakikiusap na ang iyong pong banal na salita ay pakilagay sa aking bibig upang ito po ay pangaral ayon sa kalooban mo. Dalangin namin ang lahat ng ito sa ngala ng Panginoong Jesus. Amen. Ngayon po ay pangatlong session ng pag-aaral natin ng uh, Salita ng Diyos. Marami po tayong uh, mga topics na kailangan i-cover and dalawang oras lang po yung mayroon ako para ipaliwanag ito sa inyo. Kaya pakiusap, magtulungan tayo. Bibilisan ko po ng bahagya yung session na ito. Pero yung pangunawa sana ninyo at yung pakikinig ninyo ay maging mabilis din. Ano po? So kung meron kayong hawak na cellphone, pakiusap, pakilapag. Eh, okay. wala muna kayong ibang pagkakaabalahan ngayon kundi makinig dito po sa ating mga pag-aaralan. Nasa third session na tayo, point of no return. Wala na pong atrasan nito, hindi ba? Kaya bago tayo magsimula ng third session, sana ngayon pa lang determinado na kayo na tatapusin ko na ito hanggang bukas, hanggang sa biyernes. Hindi yung ay, bukas na, tingnan ko kung bukas kung makaka ako. Hindi ho, ngayong gabi tapusin mo na. Third session na to eh, napakalaki mong hangal. Kung nandito ka ngayon, tapos hindi mo pa ito tatapusin hanggang sa biyernes. Nandito kayo hanggang ngayon. Ibig sabihin, nakita po ninyo yung katotohanan ng salita ng Diyos. Nakita po ninyo na totoong may Diyos, buhay talaga ang Diyos. Hindi ba? At mahalaga sa inyo yung buhay na walang hanggan dahil ito talaga yung purpose ng buhay natin. Nilikha tayo ng Diyos para magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kaya nga kahit mahirap, kahit magastos, kahit malaking abala at napakainit po talaga ng panahon ngayon. Di mo, ma, di mo ma spelling makulimlim pero ang alinsangan po sa labas. Hindi ba? Siguro busy kayo, baka yung iba sa inyo masama din yung pakiramdam sa ngayon. Pero nandito tayo. Bakit? Kasi mahalaga po yung buhay na walang hanggan. Ito po yung kailangan natin pag na tayo sa kabilang buhay. Kaya yung buhay na walang hanggan, higit ang halaga niyan sa anumang bagay na pwede nating makamit mula po dito sa lupa. Kaya nga sabi ni Jesus dito sa Marcos 8.36, unang talata natin ngayong gabi ay napakahalaga. Basahin natin. Sapagkat ano ang mapapakinabang ng tao na makamtan ang buong sanlibutan at mapahamak ang kanyang buhay? Yung buhay po dito yung kaluluwa na tinutukoy. Sa ibang, uh, sa ibang version po, sa English version, soul yung kaluluwa. o nga naman, hindi ba? Yung mga tao nagpapakapagod, tayo rin naman nagpapakapagod araw-araw, di ba? Nakikipagkagulo tayo dun sa ibang mga tao para magkamit ng mga mabagay-bagay dito sa lupa. Kayamanan, kahit isang dakot na bariya, pinagkakaguluhan natin, hindi ba? Kaya yung iba, may nagatagumpay. Pero sabihin na natin, mapasay iyo. Grabe yung ginami dito example. Sige, mapasay iyo na buong sanlibutan. Ano ang pakinabang niyan kung mapapahamak naman ang iyong kaluluwa? Hindi ho ba? Kaya nga kung paano tayong nagsisika para sa pang-araw-araw, kasi hindi naman po natin sinasabi na wag na tayong maghanap buhay. Okay, maghanap buhay po tayo. Kailangan po natin yan. Mga, mga kabataan, mga anak, mag-aral kayo. Okay? Pagbutihin niyo yung pag-aaral ninyo. Pero higit dyan, higit dyan, hanapin natin yung buhay na walang hanggan. Yung para po sa ating kaluluwa. Para pagating ng kamatayan natin, sa araw na humarap na tayo sa Diyos, hindi naman mapahamak yung ating kaluluwa. Kaya mga tao, nung time ni Noe, nagkamali sila. Bakit? Inuna nila, doon sila nakafocus dito sa sanlibutan, doon sa mga bagay na kailangan habang nabubuhay sa sanlibutan. Napahamak sila. Kakahabol nila ng kakahabol sa pagkain, sa iinumin, sa, sa pag-aasawa, sa paghahanap buhay. Kakahabol nila sa mga pansamantalang bagay na yon dinatnan sila ng baha at nalipol po silang lahat. Yung mga Israelita, hindi ba ganun din? Nasa harapan na nila si Jesus. Napakagandang pagkakataon para mapalaya sila mula sa kanilang mga kasalanan. Pero dahil bulag sila doon sa totoong problema nila sa kasalanan, nakafocus lang sila doon sa mga pansamantalang problema nila, nagkamali sila ng pagpili. Sa huli, pinatay po nila si Jesus. So, nag-aral tayo ng kasaysayan. Ang layunin ay para matuto po tayo ng leksyon at huwag nating gayahin yung naging pagkakamali ng mga nauna sa atin. So maging matalino po tayo. Kaya ngayon, kinakailangan na patuloy natin pag-aralan yung Biblia, magkaroon tayo ng tamang pagkakilala sa Diyos. Okay? And then, kapag pinapili tayo ng Diyos, syempre piliin natin yung buhay, piliin po natin yung pagpapala. Dito, para magkaroon ng buhay na walang hanggan, yung goal ng ating Bible Seminar, sa so 117 verse 3, babalikan na naman natin ito kasi napakahalaga. Okay? Kaya tayo nag-aaral ng dala dalawang oras kada gabi. Kasi ito po yung buhay na walang hanggan na binanggit ng Panginoong Jesus. Basahin natin ang sabay. At ito ang buhay na walang hanggan na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at si Yeso Cristo na iyong sinugo. Yung Biblia ay totoo. So far, hanggang ngayong, uh, hanggang kagabi, napatunayan natin na yung Biblia ay totoo. Tungkol sa paglikha at tungkol sa kasaysayan, lahat ng sinabi po ng Biblia ay totoo kagabi, bahagyan natin na pag-aralan yung tungkol kay Heso Kristo. Nalaman natin kung ano yung purpose ng pagdating niya. Dumating siya, hindi para mag-medical mission, di ba? Mag magpakain sa mga nagugutom, magpagaling ng may sakit. Hindi yun ang totoong purpose ng pagdating ni Jesus. Yung mga himalang ginawa ni Jesus ay para lamang patunayan yung pagiging Diyos niya. Pero ang purpose niya ay iligtas ang kanyang bayan mula sa kanilang mga kasalanan dumating si Jesus para iligtas tayo mula sa ating mga kasalanan hindi mula dun sa mga pansamantalang problema natin yung kasalanan ito yung walang hanggang problema natin ito yung pinakatotoong problema natin yung mga pang-araw-araw na pangangailangan natin, mga pang-araw-araw na problema, yan ay pansamantala lang, lilipas po yan. Dapat nating masolve yung problema sa kasalanan at si Jesus lang, siya lang yung makakapagligtas sa atin mula sa ating mga kasalanan. Kaya dumating si Jesus. So kapag nananalangin tayo sa Panginoon, higit dun sa paghihingi ng mga pansamantalang bagay, dapat inihingi natin yung kaligtasan mula sa kasalanan, hindi ba? Yung pagkakaroon ng buhay na walang hanggan. Yes, yung kaligtasan para sa ating kaluluwa, yung dapat nating hinihingi. Kaya, yun ang pag-aralan na po natin yun. Ngayon ay patuloy natin pag-aaralan yung tungkol sa nag-iisang Diyos na tunay. Siya yung Diyos na namamahala ng mga panahon. Siya yung Diyos na nagtatakda ng mga panahon sa ating kasaysayan. Kagabi, pinag-aralan po natin ito, yung kasaysayan. Basahin muna natin ito, Isaiah chapter 46, verse 9 hanggang 10, sabay-sabay. Inyong alalahanin ng mga dating bagay ng una, sapagkat ako'y Diyos at walang gaya ko na nagpapahayag ng wakas mula sa pasimula at mula ng mga unang panahon ng mga bagay na hindi pa nangyayari na nagsasabi, ang layunin ko ay maitatatag at gagawin ko ang lahat ng aking kaligayahan. So yung Diyos, siya yung namamahala sa kasaysayan. Kaya alam niya kung ano yung mga nangyari sa kasaysayan. Inilagay ng Diyos yun sa Biblia. Meron tayong ebidensya na totoo yung mga nangyari sa kasaysayan. Pero hindi lang kasi yun. Yung Diyos din ay nagtakda ng mga panahon sa kasaysayan ng tao. Yung Diyos ay nagtakda ng mga panahon. Sabi dito, yung Diyos ay nagpapahayag ng wakas mula sa pasimula. Kaya kung ano yung mga mangyayari sa panahon natin ngayon hanggang sa huli, hanggang sa wakas, ipinahayag na pala ito ng Diyos. Inilagay niya ito sa Biblia nung sinulat po yung Biblia. Yung mga bagay na hindi pa nangyayari. Yan po yung mga propesiya. Kaya sa Biblia po Maraming nakasulat na mga propesiya. Ito yung mga pangyayari na itinakda ng Diyos at tinutupad ng Diyos, tinututuo po ng Diyos. Yun ngayon yung pag-aaralan natin kung talagang buhay ang Diyos. Yung mga propesiya ba na binanggit niya sa Biblia, nagkakatotoo ba ngayon? At yung mga propesiya na binanggit niya tungkol sa hinaharap, magkakatotoo nga kaya? May posibilidad nga kaya magkatotoo? Kasi sabi ng Diyos, so ang layunin ko ay maitatatag. Ibig sabihin kung ano yung sinabi ko, yun ang gagawin ko. At gagawin ko ang lahat ng aking kaligayahan. Kaya kapag may sinabi yung Diyos sa Biblia, dapat yun matupad. Tingnan po natin yung mga panahong itinakda ng Diyos. Tapos isa-isahin po natin kung nangyari nga. Isang halimbawa nito ay yung mga Israelita, humingi sila ng tagapagligtas mula doon sa kanilang problema. Ang problema lang, ibang problema yung nakikita nila doon sa problema na nakikita ng Diyos. Ang problema na nakikita nila ay yung Roma. Ang problema ang na nakikita ng Diyos ay yung kasalanan. So, nung ipinadala ng Diyos, sinugo ng Diyos ang Kristo, siya ay tagapagpalaya mula sa kasalanan. Kaso ayaw ng mga Israelita yon Kaya naging matigas yung kanilang puso sa harapan ni Jesus. Dahil sa pagmamatigas ng kanilang puso, pinatay nila si Jesus. Dahil doon, sinumpa sila ng Diyos. Kaya nagtakda ang panahon ng uh, na, yung Diyos ay nagtakda ng panahon ng sumpa para sa mga Israelita. Actually, hindi naintindihan ng mga Israelita yon na sinumpa sila ng Diyos dahil do sa pagpatay nila kay Jesus. Kaya habang nandoon sila, tinutugi sila ng mga kaaway nila, pinapatay sila, lalo na ng World War II. Nung panahon ng Holocaust, kung uh, saan na 6 milyon ng mga Hudyo yung mga namatay, karamihan sa kanila namatay sa Europa. Tinutugis po sila doon ng, mga uh, ng German Nazis sa pangunguna ni Hitler. Sa isip nila si Hitler yung mamapatay sa kanila. So nagsikap silang tumakas. Nagsikap silang magpakalayo-layo ang problema, sa mga bansa na gusto nilang puntahan, walang gustong tumanggap sa kanila. Liban sa Pilipinas. Nung panahon ng dating Pangulong Manuel Quezon, binuksan ni Quezon yung Pilipinas para tanggapin yung mga Israelita, uh, yung mga Israelita dito. Kaya sabi ng mga Israelita, sa wakas, makakasurvive na tayo, makakatakas na tayo kay Hitler. Totoo naman, nakatakas naman talaga sila kay Hitler. Pero makakatakas ba sila sa Diyos? Kaya nung nasa Pilipinas na sila, kumilos po yung Diyos. Panoorin po natin ito. Noong November 1938, nagkaroon ng isang marahas na gabi sa mga Hudyo sa Germany o Alemanya. Dahil itinuring silang mga salot na nagpahirap sa Alemanya, ng pinuno nito na si Adolf Hitler, sinalakay at winasak ng kanyang mga tagasunod na Nazi ang mga tindahan at bahay ng mga Hudyo. Sinunog ang mga sinagoga at tinangay ang sampu-sampung libong mga Hudyo at dinal sa mga concentration camps sa loob lamang ng isang gabi. Ito na ang hudyat na nanganganib na ang buhay ng mga hudyo sa Europa. What will Zion What will happen to us? Naging paki sila na magamit, subalit walang nais na magbukas ng pinto para sa kanila. Sa Pilipinas, kinundi na ng mahigit isanlibong tao ang naganap na karasan sa mga hudyo at paglabag raw ito sa karapatan ng tao na mabuhay ng malaya at maligaya. Ang pinagtakhan ni Pangulong Manuel Quezon ay kung bakit walang bansang nais tumulong sa kanila para sa kanya ang magligtas ng mga Hudyo ang nararapat na gawin. Isang grupo ng mahilig mag ang nagplano. Si Manuel Quezon, Pangulo ng Pilipinas, isang Katoliko. Si Paul V. McNutt, U.S. High Commissioner ng Pilipinas. At si Colonel Dwight Eisenhower, Chief of Staff ni General Douglas MacArthur, mga protestante. At ang magkakapatid na Frieder, mga negosyante ng Manila Cigars at mga Hudyo na pagdesisyonan nila na magpatuloy ng mga Hudyo mula sa Europa basta kailangang suportahan ng mga ito ang kanilang sarili at magtrabaho at nang hindi maging pabigat sa Pilipinas. Ito ang siniguro ng mga freeder. Samantalang si McNutt bilang High Commissioner ang mag-i-issue ng mga visa kaya naman. Ang mga freeder lang siyang gumawa ng listahan ng mga trabaho na kinakailangan sa Pilipinas at sila rin ng pumili ng mga aplikante na tatanggapin. Renebio ang mga pangalan ni kezon at matapos nito ay pinadala ni McNutt sa State Department na siya namang nagpadala nito sa mga embahada sa Europa. Sa sistema ng ito, isang libo tatlong daang mga Hudyo ang nailigtas patungong Pilipinas sa pagdami ng mga Hudyo. Maging si Quezon ay inilaan para sa kanila ang kanyang lupa sa Marikina upang matirhan nila. Nais pa ng magligtas ni Quezon ng mas marami pang Hudyo. Sampung libo pa sana ang naapubahang matanggap sa Pilipinas. Subalit, naabutan na ng pananakop ng mga Hapones sa Pilipinas. Ano nangyari? Ginamit ng Diyos yung bansang Hapon para pigilan yung sampung libo pa natatakas dito sa Pilipinas. So, anong, anong makikita natin dito? Ang Diyos ay buhay. Itinakda niya sa sumpa yung mga Israelita dahil yun ang pinili nila. Ibig sabihin kung anong pinili natin, yun yung ibibigay ng Diyos sa atin. Pagbabayaran natin kung magkamali tayo ng pagpili. Hindi ba? Yung mga Israelita nagkamali sila ng pagpili dahil sa pagmamatigas ng kanilang puso. Hanggang ngayon, matigas pa rin po yung puso ng mga Israelita. Ngayon, kapanabay ng panahon ng pagmamatigas ng mga Israelita, Meron pang isang panahon sa atin namang mga hintil. Ito naman yung panahon ng kaligtasan nating mga hintil. Pero yung kaligtasan po na ito ay hindi habang panahon. May katapusan po yan. Sabi sa Roma 11.25, basahin natin ng sabay, Upang kayo'y huwag magmarunong sa inyong sarili, mga kapatid, nais kong malaman ninyo ang hiwagang ito, na ang pagmamatigas ay nangyari sa isang bahagi ng Israel hanggang makapasok ang buong bilang ng mga hintil. So meron talagang katapusan yung bilang ng mga maliligtas na intil. Wala po nakakaalam niyan, kundi yung Diyos lang. Tayo hindi natin alam kung kailan niyan makukumpleto o kung kailan niyan matatapos. Pero sa Biblia, meron pong ipinaliwanag si Jesus na mga palatandaan na pwede nating maobserbahan. Kapag nakita natin yung mga palatandaan na ito, Ibig sabihin, malapit nang matapos yung panahon. Ito po, yung panahon ng mga hintil. Yung panahon ng kaligtasan nating mga hintil. Pag-aaralan natin yung mga palatandaan na yan ngayon, isa-isa. Ito yung mga palatandaan na sinabi mismo ng Panginoong Jesus. Una, ito po yung pagbangon ng Israel mula sa sumpa. Yung Israel, sinumpaan ng Diyos, hindi ba? Actually, nagsikap sila na bumangon. Pero mang sikap nila, bigo sila dahil hindi sila makakaalis doon sa sumpang itinakda ng Diyos. Pero kung makita pala natin na yung bansang Israel, kusang nakabangon. Ibig sabihin, Diyos na gumawa nun. Kasi sa totoo lang, yung mga makapangyarihang tao, tumulong na sa kanila. Failed pa din, hindi ba? Pero kapag nakabangon yung Israel, yon ay malino na pagkilos na ng Diyos. Kaya tingnan po natin, yung bansang Israel ay bumagsak. Yung kanilang bansang Israel, yan po'y nawala. Sa halip, ikinalat sila sa buong mundo. Tawag doon yung diaspora. Yung kanilang saganang lupain, naging tigang na lupain, parang basurahan. At yung pagpapala, napalitan po ng sumpa. Ito po yung bunga ng kanilang pagsuway at ng pagpatay nila kay Yeso Kristo. Katunayan, 500 years, bago po nila patayin si Jesus, may ipinakita po yung Diyos na isang pangitain kay Propeta Ezekiel. Ito po yung kanyang uh, pangitain na nakita niya. Nakalagay, isinulat niya yan sa Ezekiel 37 verse 1 hanggang 2. Basahin din natin. Ang kamay ng Panginoon ay suma sa akin at kanyang dinala ako sa pamamagitan ng Espiritu ng Panginoon at inilagay ako sa gitna ng libis. Yon ay puno ng mga buto. Inakay niya ako sa palibot ng mga iyon. Napakarami niyon sa libis at ang mga iyon ay tuyong-tuyo. 2,500 years ago, ipinakita ng Diyos kay Ezekiel yung napakaraming buto na tuyo tuyong-tuyo. Hindi alam ni Ezekiel anong ibig sabihin nito o kung sino yung tinutukoy ng Diyos doon sa mga ipinakita niya na buto. Kaya ipinaliwanag ng Diyos ano yung meaning nung yung nakita niya. Yun po palang mga buto ay yung bansang Israel. Sabi dito sa 37 verse 11, basahin natin, Nang magkagayo, sinabi niya sa akin, anak ng tao, ang mga butong ito ay ang buong sambahayan ni Israel. Ito sila. Noong panahon na tinugi sila ng Diyos, noong panahon sinumpa sila ng Diyos, nagmistula silang parang mga, da, naging patay na bansa po sila. At nawalan sila ng pag-asa na mabuhay. Kaya gaya ng sinabi ng Diyos, sinumpa talaga yung bansang Israel bilang kabayaran para sa kanilang mga kasalanan. Para po silang mga butong tuyong-tuyo, wala ng pag asang mabuhay ulit. Pero, yung mga butong ito na tuyong-tuyo, sinabi ng Diyos, balang araw, bubuhayin ulit sila ng Diyos. Sabi ho sa verse 5, basahin natin yung verse 5. Ganito ang sabi ng Panginoong Diyos sa mga butong ito. Aking papapasukin ang hininga sa inyo at kayoy Yun pala, may panahon din pala yon nabubuhayin ng Diyos yung bansang Israel. Ang tanong, binuhay na ba ng Diyos yung bansang Israel? Impossible po silang mabuhay muli yung bansa na ito dahil sinumpa sila ng Diyos. Pero sabi ng Diyos, bubuhayin sila ng Diyos someday. Kailan yon? Nangyari na yon at matagal na pong panahon. Ito po ay nung nagdeklara yung pinakaunang Prime Minister ng Bansang Israel, si David Ben-Gurion. Nagdeklara siya ng kanilang pagiging malayang bansa noong May 14. Anong taon? 76 years ago, nagdeklara sila ng kanilang kalayaan. Noong nakaraang May 14, 2024, tama di ba? 76. 76 founding anniversary na po ng Bansang Israel. Meaning, 76 years ago, nagpaparamdam na ang Diyos sa mga hintil, magmadali na kayo. Kasi magpaunti na ng paunti yung bilang ng mga maliligtas na hintil. So ibig sabihin, dapat tayo makapasok sa lalong maagang panahon. Kaya nung araw na ito, May 14, 1948, naging malayang bansa ang Israel. Ito po, nakalagay Palestine Post. Yung lupain po ng kanaan, hindi po Israel yon Hanggang sa May 13, 1948, wala pong bansang Israel. Yun po'y bansang Palestine. Kaya ang gulo-gulo ngayon doon sa Israel, ginugulo sila ng mga Palestinian Muslims, hindi ba? Kasi sila yung tumira doon sa loob ng mahabang panahon. And then sa isang iglap, ipinanganak yung bansang Israel. Sabi ni Propeta Isaiah dito, papanganak ba ang lupain sa isang araw? Ilalabas ba sa isang sandali ang isang bansa? Yan po'y tanong. Meron bang lupain, meron bang bansa na ipinanganak sa isang araw? Napakahirap po para sa isang bansa ang magdeklara ngayon and on the same day ay acknowledge ng United Nations bilang isang malayang bansa. Pero yon ay nangyari sa bansang Israel. Ito po ay malinaw na pagkilos ng Diyos. Patay sila ng libong taon. Tapos biglang naibangon na ipanganak yung bansang Israel. Ito po ay malinaw na pagkilos ng Diyos. Yung Diyos ay buhay o patay? Buhay. buhay. Yung Biblia, totoo o hindi? Oh. Totoo. So dapat nating sampalatayanan. Alam niyo, gaya po ninyo, nung unang atin ko ng Bible seminar, naniniwala naman na po ako sa Biblia noon pa. Kung muna naman ay kristyano naman tayo, di ba? Pero nung makita ko po yung pagkilos ng Diyos sa pamamagitan ng bansang Israel, na wala lahat ng duda ko sa Biblia. Sabi ko, totoong yung Biblia 100%. Kaya anumang sabihin nito, yun yung totoo at karapat dapat na pagtiwalaan. Sana ganun din po yung maging reaksyon ninyo. Yung bansang Israel, muli nang binuhay ng Diyos. Ngayon, bakit ito ginagawa ng Diyos? Totoo lang, yung mga Israelita, matigas pa rin yung puso nila patungkol kay Jesus hanggang sa ngayon. Hindi po sila naniniwala na si Jesus yung Mesiyas na tagapagligtas. Si Jesus ang turing nila, pinakamagandang trato nila kay Jesus, isang rabi, rabay, isang guro ng Israel. Hanggang doon lang, o isang propeta. Pero hindi siya yung Mesiyas, hindi siya yung anak ng Diyos. Hanggang ngayon, matigas yung puso nila. So bakit ganito? Ibinabangon sila ng Diyos. Okay? Ang dahilan, meron pong tatlong pangunahing dahilan. Una, yun nga, para patunayang totoo yung Biblia at buhay ang Diyos. Yun yung una. Tapos pangalawa, para to pa rin yung pangako ng Diyos kay Abraham. Nagbitaw kasi ang Diyos ng pangako kay Abraham. Yung pangako na yun ay hindi nakadepende sa obedience ng Israel. Talagang gagawin ng Diyos yung ipinangako niya kay Abraham. Nagagawin silang isang malaking bansa. Kaya binangon po ng Diyos yung bansang Israel. At pangatlong mahalagang dahilan para po ito sa atin, para ipakita sa atin na malapit ng matapos yung panahon nating mga hintil isa itong warning para sa ating mga hintil. Yes, ang ganda ng epekto sa Israel, pero nakakatakot po sa ating mga hintil kasi meaning, mas konti na yung panahon nating maligtas. Ito po yung sinyalis ng katapusan ng panahon nating mga hintil. Buhay na po yung bansang Israel. At hindi lang sila binuhay ng Diyos. Patuloy silang ibinabangon ng Diyos. Kayo yung mga Israelitang ikinalat sa buong mundo, nangako po yung Diyos limang 2,500 taon na po nakakalipas, ibabalik sila ng Diyos sa kanilang lupay ng Israel. Basahin natin sa verse 12. Narito, aking bubuksan ang inyong mga libingan at aking pasasampahin kayo mula sa inyong mga libingan. O bayan ko at aking pauuwiin kayo saan? Bakit pauuwiin? Ibig sabihin kasi kinhalat sila. So totoo talagang ikinalat sila ng Diyos at dun sa mga bansang pinanggalingan nila para silang nakalibing na doon. Kaya sabi dito, aking pasasampahin kayo mula sa inyong mga libingan. Namatay sila at nailibing. Namatay yung bansa nila at yung mga Israelita ay nailibing sa mga bansang pinuntahan nila. Pero sabi ng Diyos, hindi. Bubuhayin ko kayo, ibabangon ko kayo, pauuwiin ko kayo. At yung pag-uwi ng, ng mga Israelita, pabalik sa kanilang bansa, nakapropesiya din po sa Isaiah chapter 43, verse 5. Sabi dito, babasahin ko, aking dadali ng iyong lahi mula sa silangan. Titipunin kita mula sa kanluran. Aking sasabihin sa hilaga, hayaan mo. At sa timog, huwag mong pigilin. Mula sa apat na sulok ng mundo, ikinalat yung mga Israelita. At sabi ng Diyos, pauuwiin daw sila. Mula sa silangan at kanluran, walang problema. Pero sa hilaga, ayaw silang payagan. So, kailangan pang sabihan ng Diyos yung hilaga, hayaan mo. At sa timog, pinipigilan sila. Kaya sabi ng Diyos sa timog, huwag mong pigilin. Nangyari nga kaya ito? Yung Isaiah sa ay naisulat 2,700 years ago. At alam nyo po, eksaktong natupad po yan ayon sa sinabi ng Diyos. Kasi yan yung kaligayahan ng Diyos. Ano sabi ng Diyos? Gagawin ko ang lahat ng aking kaligayahan. At yan po yung eksaktong ginawa ng Diyos. Naging malayang bansa yung mga Israelita, 1948. Nung sumunod na taon, nabalitaan ng mga Israelita ang napadpad sa kanluran, gaya sa bansang Libya at Yemen, na yung kanilang bansang Israel ay isang malayang bansa na independent state of Israel na. Kaya nung sumunod na taon, 1949, nag-uwian sila at walang naging problema. Yung mga Hudyo naman sa silangan, nabalitahan naman nila. Kaya nung 1950, nag-uwian din po sila. Wala din naging problema. Nakakatuwa po dito, yung pag-uwi nila, yung paraan ng pag-uwi nila, ay dinescribe din po doon sa Isaiah chapter 60 verse 8. Talagang totoo yung Biblia. Talagang buhay ang Diyos. Paulit-ulit na ipinapakita ng Diyos sa atin yan ngayon. Basahin natin ng sabay. Sino ang mga ito na lumilipad na parang ulap at parang kalapati sa kanilang mga bintana? 2,700 years ago, wala namang eroplano. Actually, eroplano nakita ni Isaiah, hindi lang niya alam paano i-describe. Kasi wala namang eroplano noon. Ang alam lang niya, lumilipad na parang ulap. Kasi mataas at medyo may kalakihan po yung bagay na yun. Sabi niya, parang ulap. Tapos doon sa sasakyan na yun, may nakikita siyang mga nakadungaw na parang mga kalapati sa kanilang mga bintana. May bintana, may nakadungaw. Hindi ba? Eksakto, yung mga Israelita po sumakay sila ng eroplano, pauwi, pabalik ng Israel. So, totoo yung Biblia, talagang buhay po yung Diyos. Ngayon, dito naman sa may hilaga, sa hilaga, ito yung mga Israelita na napadpad sa bansang Russia. Doon sa bansang Russia, ay ayaw silang payagan na makauwi ng Israel. Medyo nagipit po sila noon. Lalo na, nung panahon po ng Cold War, nung panahon ng Cold War, yung mga, yung mga Soviet Jews, gusto nang umalis ng Russia para umuwi sa Israel o pumunta ng Amerika, nakaalyado po ng Israel, pero pinagbabawalan pinagabawalan po sila. Tapos, doon naman sa loob ng Russia, ang higpit din ng pakikitungo sa kanila. Grabe po yung pulisiya ng bansang Russia uh, pagdating sa mga Israelita. Bawal po doon yung hudaismo. Ibig sabihin, hindi nila, ka, hindi nila pwedeng ipractice yung kanilang pananampalataya sa Diyos. Mahirap maganap ng trabaho. Yung mga Zionist Diyos, yung mga makabayang Hudyo, nakarana sila ng matinding panggigipit. Tapos, pag gusto na nilang umalis, ang kondisyon para sila makaalis, babayaran daw po yung tinatawag na diploma tax. Yung edukasyon po nila doon sa bansang Russia, kailangan nilang bayaran bago sila payagan na umalis. Kaya na, naiipit sila, trap na sila. Nung panahon ng Cold War, yung bansang Amerika, although kaaway nila yung Russia, merong humanitarian aid na ibinibigay po yung Amerika. Sabi ni Henry Jackson, dating senador ng Amerika, alam niyo, bigay tayo ng bigay ng ayuda, pero this time hindi. Bago natin ibigay yung ayuda, baguhin muna nila yung mga polisiya nila na nagpapahirap sa mga Soviet Jews. So walang magawa yung Russia, pinayagan po nila. Kaya magmula noon, yung mga Russian Jew, mga Soviet Jew ay nakauwi po sa bansang Israel, yung iba naman ang po sa bansang Amerika. So, totoo yung Biblia. Sabi naman ng Diyos sa Timog, huwag mong pigilin. Totoo po, talagang pinigilan po ng Timog yung mga Israelita na napunta sa kanila. Ito po yung mga Israelita na napadpad sa bansang Ethiopia. Yung balat nila'y itim, pero dugo po ni Abraham yung nananalaytay sa mga ugat nila. Sila po yung mga Israelita doon sa Ethiopia, talagang nagdusa po sila. Naging kawawa po yung mga Israelita to the point na yung kanilang populasyon, nasa mga 35,000 na lang yung populasyon nila doon sa bansang Ethiopia. Tapos pinipigilan pa silang umalis. Kaya ang nangyari, yung Diyos ay tumulong na, kumilos na po yung Diyos para hindi mapigilan yung mga Ethiopian Jew. Yung sa pamamagitan po ng dalawang Israeli-led rescue mission ay nirescue po yung ay yung kahuli-huli ang Israelita doon po sa bansang Ethiopia. Yung unang misyon tinawag po na Operation Moises noong 1984. Ang problema pagkatapos ng Operation Moises, meron pong 15,000 pa ng mga Israelita yung naiwan doon sa Ethiopia. Ang malala, yung 15,000 na yun, yung mga matatanda, yung mga bata at mga may sakit, lalo silang nanganganib. Talagang delikado sila. So, noong May 1991, inilunsad po yung pangalawang rescue mission, yung Operation Solomon. At sa rescue mission po na yan, ay nailigtas, nai-rescue yung kahuli-huli ang Israelita mula po doon sa Ethiopia. Ito po ay gawa ng Diyos. Ito po ay pagkilos ng Diyos. Imposible po ito sa normal lang na sitwasyon. Panorin natin. Tinatawag ng mga Hudyo sa Ethiopia ang kanilang mga sarili na Beta Israel na ang ibig sabihin ay isang bahayan ni Israel. Ang Beta Israel ay nahiwalay sa loob ng libong taon mula sa iba pang mga Hudyo sa mundo. Noong Mayo 1991 ay inilunsad ng bansang Israel ang Operation Solomon upang iligtas ang natitirang labing libang libon ng mga Hudyo sa Ethiopia. Sa loob ng na nakamamangha at walang hintong 36 na oras. Nagkaroon ng panahon na ang mga Udyos sa Ethiopia ay naging makapangyariang tribo na naghari sa lupain. Namumuhay sila sa kanilang mga kubo, naghari sila sa matataas na bahagin ng mga bundok sa palibot ng lawa ng tana. Sila ay mga taong nag-aaral ng Torah na mahigpit na tumutupad dito. At inaalala nila noon ang Jerusalem ay makapangyarihan. kabuang tatlumput 36 na higanteng eroplano at mga pampasayrong eroplano na tinanggal ang mga upuan upang maisa kayang pinakamaraming pasayero na ang nagdala sa kahuli-hulihan sa Beta Israel sa bago nilang tahanan sa Israel. At sinabi ng tagapagsalin sa kanila na sila ay nasa itaas na ng Israel. Nagsimula silang umawit na nagniningning ang kanilang mga matap makalipas ang tatlong oras na pag-upo na walang galawan kahit kaunti. <coughs> Suot ng mga nakatatanda sa komunidad ang kanilang kasuotang pang-seremonya. Kaya ngayon ay wala na po maski isang Israelitang natira na iwan pa doon sa bansang Ethiopia. So, tinupad po ng Diyos yung lahat ng mga sinabi niya dito sa bansang Israel. Talagang pinauwi po sila ng Diyos. And then, yung ibang mga Israelita na nakakalat pa sa ibang bahagi ng mundo, pati na yung mga napadpad sa Pilipinas, someday, babalik po silang lahat sa Israel. Mamaya, mapag-aaralan po natin yun. Anyway, yung bansang Israel, meron na o wala pa? Meron na. Parang, hindi nyo nakita. <laughs> meron na wala pa? Meron na, meron na pong bansang Israel. Ibinangon na po sila ng Diyos. Dati ikinalat sila yung diaspora. Pero nung ibinangon sila ng Diyos, ibinangon ng Diyos muli yung bansang Israel at meron ng bansang Israel po ngayon. Yung dating tigang na lupa, alam niyo po, nung bumalik na yung mga Israelita dun sa kanilang bansa, yung tigang na lupa ay naging masaganang lupa po uli. Nabuhay po yung lupain. Sabi dito, sa Ezekiel 36, verse 35 hanggang 36, babasahin ko po muna ha. Kanilang sasabihin, ang lupahing ito na naging sira ay naging gaya ng halamanan ng Eden at ang sira, giba at wasak na mga bayan ay tinatahanan na ngayon at may pader. Talagang yung lupain nila naging sira, giba at wasak. Ibig sabihin talagang mahirap mabuhay doon. Kahit magtanim ka doon, mahirap din tumubo yung mga halaman doon, mahirap pong magsaka. Nagiging miserable yung buhay ng mga tao na nagsikap na tumira po doon. Pero sabi dito, naging gaya daw ng halamanan ng Eden at tinatahanan na ngayon at may pader. Ibig sabihin, yung mga Israelita titira ulit doon at magkakaroon ulit sila ng normal na pamumuhay doon sa kanilang lupain kapag ibinangon na sila ng Diyos. Ngayon, bakit ginagawa ng Diyos? Nakalagay po yung purpose dito. Oh. natin yung nasa may bandang gitna. Basahin natin. Kung magkagayoy, malalaman ng mga bansa na nalabi sa palibot ninyo na akong Panginoon ay nagtayo ng mga guhong dako at tinamnan ko ang dakong sira para daw malaman natin na buhay ang Panginoon. At siya ay kumikilos pa rin sa kasaysayan sa mundo natin sa pamamagitan ng bansang Israel. Ito pa yung pinaka-importante. Basahin natin yung kulay pula. Akong Panginoon na nagsalita. Kailan niya sinalita? 2,500 taon na po nakakalipas. Kailan niya ginawa? Ngayon sa panahon po natin. Tinan niyo po, ito dati. Ito na ngayon. Before and after. Sa kaliwa, before, sa kanan, after. Hindi lang po yung naging colored yung picture, ha? Talagang nagkabuhay po yung lupain yun ng Israel. Ito po yung mga halamanan doon sa Israel. Para pong halamanan ng Eden, napakagaganda. Ito po yung taniman ng bulaklak. Tinan po ninyo saan nakatanim yung bulaklak. Kita ba? Batuhan po yan, batuhan. Sino po dito yung mga plantito at plantita? Huwag na mahiya. Diba noong 2020 at 2021, ah, naging plantito at plantita yung mga Pinoy. Yung mga yung kayo, yung mga mahilig maghalaman, magtatanim ba kayo sa batuhan? O na lang kung may maluwag na tornilyo ka. <laughs> pero kung normal ka mag-isip, hindi, 'di ba bumibili pa tayo ng lupa, yung loam soil, 'di ba? Bibili ka pa, mag pa. Oh. Uh, pero itong mga Israelita, wala silang choice. Yung dinat na nilang lupain ay tuyo talaga. Sira, giba at wasak. So walang choice. Kailangan nilang magtanim kahit yun ay sira, giba at wasak. Pero malahi malapo yung lupain po na ito, binuhay po yung mga halaman na itinanim, ah, itinanim nila. Actually, hindi sila yung nagtanim. Kamay po ng Diyos ang na nagtanim sa pamamagitan lang nila. Kaya pag Diyos ang na nagtanim, natural, kahit bato pa yan, tutubo, hindi eh, ba? Kaya ito na po yung bansang Israel ngayon. Sila yung agricultural country na din, nag -e export sila ng kanilang mga pananim. Ang mamahal nga lang, kaya bihira tayo makatikim. Mura sa China. Kaya eh, puro China, prutas natin ngayon, di ba? Ito na po, parang halaman na ng idin. Oh. Ayan oh. ayano ay ako, kaganda-ganda po. Yan po'y patay na lupain. Hindi lang kasi namatay yung bansa nila. Even yung lupain nila namatay. Pero nung ibinangon sila ng Diyos, yung kanilang patay na lupain ay muling nabuhay. Yan po yung patotoo mismo ng mga Israelitang dumating dyan, bumalik sa kanilang bansa. Panoorin po natin ito. For centuries, these regions were covered with vibrant, Fertile grapevines. But after the destruction of Jerusalem in 70 AD, the Romans uprooted the vines and took them to Italy. For nearly 2,000 years, no vineyards existed on these mountains. But for 2,000 years, the land was desert. It was impossible to grow something on those lands. Impossible. And actually, a lot of people tried, mm -hmm. and they couldn't succeed. I born in Russia, and I came to Israel when I was three years old. I remember when we started to plant the vineyards, everything it was rock. We need to drill into the rock in order to plant the vine. Galing sa Russia, yun, yung mga nakauwi galing sa Russia. Siya yung anak. Dumating siya two years old. Sabi niya, pagdating nila, nagtanim sila sa batuhan. May e, paano ka magtatanim sa batuhan? Bubutasin muna yung bato. Tapos magtatanim. Kapag nakakita kayo na nagtatanim sa bato, binubutas yung bato, tapos nagtatanim, anong iisipin niyo? may lumuwag hindi ba actually yun po yung sinabi sa kanila nung mga nag-observe may sira ulo ng mga ito hindi man, hindi yan magtatagumpay sabi nung mga nag, nagmamasid sa kanila pero nakakagulat po yung resulta everybody says all the experts says uh, it's it's not going to to work hindi daw. nothing will go here I don't think it's something that we can really understand. It's not that we changed the land, it's not that we brought a new soil or something like that. The land really came back to herself. It's like a dead man that came back to life. The Bible promises three main things. First of all that the Jewish people will come back to their homeland. Second, that the land will come back to us. I believe and I feel and I know that in Israel maybe it's the best place on earth to really feel it to understand it. It's easier than all the rest of the world. To me Israel it's the best proof God exists and still acting in our world. I don't think you can find a better proof. pinakamalaking ebidensya na buhay ang Diyos at nagahari pa rin sa mundo ay yung Bansang Israel. Yung muling pagkabuhay ng patay na lupain ng Bansang Israel. Diba? So ang Diyos ay buhay. Dapat natin pagtiwalaan yung Kanyang salita. Yung kanilang lupain, ako napakasagana. Dati sinumpa sila. Kahit saan sila magpunta, sinusumpa sila. Pero nung ibinangon sila ng Diyos, yun ay ibinalik ng Diyos sa pagpapala. Tingnan po natin yung mga pagpapala sa kanila. Isaiah chapter 60 verse 5. Basahin natin ng sabay. Kung magkagayon, ikaw ay makakakita at maliliwanagan at ang iyong puso ay manginginig sa tuwa at magagalak sapagkat ang kasaganaan ng dagat ay dadalin sa iyo, ang kayamanan ng mga bansa ay darating sa iyo. Ano nangyari doon sa video kanina? Huminto doon? Ay, ah, huminto doon. Okay. Anyway, sabi nung, uh, sabi nung Hudyo na bumalik doon, Talagang yung nangyayari sa bansang Israel, yung pinakamalaking ebidensya ng Diyos ay buhay at nagahari pa rin sa mundo. Napakaganda po ng lupay ng Israel ngayon. May mga kakilala ako na Pilipino, doon nagkatrabaho. Kahit medyo magulo doon, ayaw nilang umalis doon. Napakaganda daw doon. Napakaganda ng paligid. Malaparaiso po talaga. Pagkatapos, ito na nga. Dati, hirap po silang, ano, hirap silang magkaroon ng, alam yung kabuhayan, kasi nagigipit sila. Pero nung sila ibinalik ng Diyos sa bansang Israel, niregaluan sila ng Diyos ng napakalaking mga pagpapala, mga kamanghamanghang regalo po ito. Isa na dito, yung kasaganaan ng dagat. Yung kayamanan daw ng mga bansa ay darating sa kanila dahil dyan sa kasaganaan ng dagat na yan. Sa bansang Israel, may dalawang dagat po. Yung Dead Sea at yung Mediterranean Sea yung Dead Sea, yung kasaganaan ng dagat na tinutukoy sa Dead Sea, hindi po isda. Sa Pilipinas naman, dami naman nating isda, hindi naman tayo umaman. <laughs> Pero dito po sa Dead Sea, wala pong isda. Actually, mamamatay isda dyan. Pag hinagis mo yung isda dyan, namamatay ka agad. Sobrang alat po niyan. Pero sa ilalim ng Dead Sea, kung napakababa po yung, ano, yung pinakasahig ng Dead Sea, sa loob ng libong taon, yung mga mineral sa itaas, naipon din po yan sa ibaba. Yung mineral dyan sa Dead Sea, sabi dyan, oh, four times sa kayamanan ng Amerika. Ang hirap pong i-estimate yung halaga ng kayamanan na pwede nilang makuha doon pa lang sa mga mineral na nasa ilalim po ng Dead Sea. Ang sabi lang, quadruple sa kayamanan ng Amerika. Meron maraming mga minerals dyan. Isa na doon na pwede nilang makuha ay yung uranium. Yung uranium, ginagamit po yan sa paggawa ng mga nuclear uh, weapons. Medyo may kamahalan po bentahan yan. Hindi lang yun, marami pang iba't ibang mga mineral ang nakadeposito dyan at yun ay pinagkakakitaan ng bansang Israel ngayon. Meron pang isang dagat, yung Mediterranean Sea. Ibig sabihin ng Mediterranean Sea, yung dagat sa gitna ng lupa. Mediterranean. Dagat sa gitna po ng lupa. Yung Israel po kasi ay nasa gitna ng lupa, gaya na ng pag-aralan natin kagabi. Ito po yung Mediterranean Sea. Yung gilid niya, yung tinatawag na Levant Basin, Ilang taon lang yung nakakalipas ng natuklasan po ito. Sabi sa kanilang discovery, may natural gas doon sa Mediterranean Sea, sa Levant Basin po yan, which can provide Israel with 50 to 200 years of natural gas. Grabe po yun, napakarami ano Nakalagay dyan, no? uh, up to 3 billion barrels of natural gas. Eh, napakalaking halaga po noon. Ito'y binibenta na po ng Bansang Israel ngayon. Laking pera, di ba? And hindi lang po yan ang ibinigay ng Diyos sa kanila. Bukod dyan sa natural resources na pwedeng pagkuna ng pera, binigyan din sila ng Diyos ng isa pang regalo. Ito naman ay isa kanila, yung kapangyarihan na magpayaman. Basahin natin Deuteronomy chapter 8, verse 18, sabay-sabay. Kundi, aalalahanin mo ang Panginoon mong Diyos sapagat siya ang nagbigay sa iyo ng kapangyarihan upang magkaroon ka ng kayamanan upang kanyang papagtibayin ang kanyang tipan na kanyang ipinangako sa iyong mga ninuno gaya ng sa araw na ito. Nangako yung Diyos na sila ay pagpapalain. Kaya binigyan sila ng Diyos ng kapangyarihan na magkaroon ng kayamanan. Kaya yung Diyos, tinulungan ng Diyos itong mga, yung mga Israelita. Pagdating po sa pagpapayaman, negosyo. Pagdating sa negosyo, tinutulungan po ng Diyos yung mga Israelita ngayon sa panahon natin. Kaya kapag sila ay nagnegosyo, ang ihirap pong kalabanin. Parang pag, naki, pag kinalaban mo sila, parang ka na nakikipaglaban sa Diyos. Parang ka nakikipagkompetensya sa Diyos kasi medyo sa likod ng bansang Israel na kumikilos po ngayon sa panahon natin. Ito po ay dahil sa Diyos, okay? Hindi dahil magagaling sila, kundi dahil sa Diyos, tinutulungan po talaga sila ng Diyos. Kaya sa panahon natin, karamihan sa mga multinational, multi billion dollars company ay pagmamayari po ng bansang Israel o pagmamayari ng mga Israelita. Ito na sa ating mga Pilipino, halos lahat ng binibili natin, nandiyajahan. Hindi ba? Nandiyajahan. Anong ibig sabihin? Kapag bumili tayo ng mga produkto na yan, sino talagang kumikita? Kaya yung kayamanan ng mga bansa na pupunta sa kanila sa pamamagitan po ng mga kumpanya na yan. Sa kanila na rin po yung kumpanyang, eto, yung kumpanyang Apple, yung Samsung, sa kanila na rin daw. Ngayon sa panahon natin, yung bansang Israel, sila yung tinaguraan na ano, technology capital of the world. Sila rin yung startup capital of the world, sabi. Startup, di ba? Startup yung mga negosyo na maliliit lang yung puhunan. Minsan, laway lang yung puhunan. Pagkatapos, nagbo-boom. Tapos, sa ibibenta nila ng ano, million-million dolyar. Yun. Sa Israel po, yung maraming ganong klase ng kumpanya. 30% daw, ng top, 30, uh, nung top 100 companies sa buong mundo, ay pagmamay-ari or may investment po ng Bansang Israel. Yung mga malalaking kumpanya ay kontrolado po ng Bansang Israel. Paano nila nakuha yung mga ganitong klase ng kayamanan? Hindi dahil sa kanila, kundi dahil sa Diyos. Kasi kung dahil sa kanila, edi eh, sana nung panahong sinumpa sila, may nagyayayaman pa din sila. Pero hindi, ipinagkait po sa kanila ng Diyos noon. Pero ibinigay naman ng Diyos sa kanila ngayon. Hindi lang sila pinagpala sa larangan ng negosyo. Alam niyo po, pinagpala din sila pagdating sa usaping militar. Sabi dito sa Joshua 23 verse 10, masahin natin. Magagawa ng isa sa inyo na mapatakbo ang isang libo sapagat ang Panginoon ninyong Diyos ang nakikipaglaban para sa inyo gaya ng ipinangako niya sa inyo. Yung bansa na ipinagtatanggol ng Diyos, Magiging makapangyarihan o hindi? Kung totoo yung Biblia, anong bansa pa lang pinakamakapangyarihan ngayon? Okay. Dapat yung bansang Israel. Pero kung hindi natin alam yung katotohanan, anong may isip yung bansang makapangyarihan? Pilipinas? <laughs> someday, someday, kung hindi pa mag okay? Siguro, sana. Okay, pareho tayo ng pangarap, pero pangarap pa lang yan, okay? Kung baga, drawing pa lang, wala pang kulay yan, okay? Amerika, pwede pa. Amerika, yung Russia, hindi ba? Yung Russia, yung China, yan. Mga makapangyarihang bansa talaga yan. Pero sabi dito yung Amerika, yung Israel po, yung magiging makapangyarihang bansa, hindi dahil sa kanila, kundi dahil sa Diyos. Yung kanila yung pinag-aralan natin, yung pagiging mayamang bansa. Kung hindi ninyo alam yung katotohanan, iisipin ninyo, pinakamayamang bansa, yung Amerika o kaya yung China. Pero hindi po, mayamang bansa po, pinakamayamang bansa ay yung bansang Israel. Hawak nila ekonomiya ng buong mundo. Ngayon, pagdating sa kapangyarihan, hawak din po nila yung kapangyarihan dahil hawak sila ng Diyos. Yung Israel po'y napakaliit lang na bansa. Kakapranggot lang yan, gaya ng napag-aralan natin kagabi. Yung kanilang populasyon, nasa 20 million lang yan, lahat-lahat na. In comparison, tayo mga Pilipino sa buong mundo, nagkala tayo, 110 million po tayo. Mag-120 na tayo. Kumbaga, yung Israel, butal ng Pilipinas yun. Ibig sabihin, kakaunti sila, logically, mahina sila. Kapag pinag-usapan po yung military power. Pero nakakagulat po, yung bansang Israel, nakakaunti, maliit, sa tuwing nagkakaroon ng digmaan, dun sa lugar nila, ang kalaban nila palagi, mga Arab. Ito po yung mga malalaking Arab-Israeli war. Sa tuwing may sumisiklab na ganyan, Israel po yung lumalabas na panalo. Ito po yung una. Nakakagulat po yung una, yung first Arab-Israeli war. Nangyari o, oh, anong petsa? Pakibasa. Yan po ay isang araw matapos yung kanilang independence. Naging malayang bansa sila, May 14, 1948. So nag-celebrate pa sila, di ba? tuwan pa sila. Kinabukasan, igiera na. Actually, galit na galit yung mga Arabo. Winarningan sila. Pinagbawalan silang magdeklara ng kalayaan. Pero tinuloy nila noong May 14, 1948. Eh. So the next day, nilusob po sila ng five Arab nations versus isang maliit na Israel. Noong time na yun, kakaunti pa lang yung mga Israelita doon. Kababalik lang nila eh. 640,000 versus 45 million. Sino mag-aakalang mananalo yung bansang Israel? Wala. Pero after ng digmaan, Sabi dyan, no, Israeli land expanded 23%. Nanalo sila at lumaki yung kanilang lupain. Yung pangalawang digmaan, ang kalaban nila dito isang bansa lang pero makapangyarihan, yung bansang Egypto noong 1956. Ang nangyari ay sinaraduhan kasi ni Nasser yung Suez Canal. Importante yung Suez Canal. Yan ay isang importante ano, daanan ng mga mga barko na naglalaman ng marami mga produkto na ibinibiyahe mula Europa papuntang Asia. E eh, sinaraduhan niya. O di, apektado rin yung bansang Israel. Kaya ang ginawa ng Israel preemptive strike nilusob po nila yung Israel ay uh, yung uh, bansang Egypt at inoccupy po nila yung Sinai Peninsula at binawi po yung Suez Canal. Nung time na ito, makapangyarihang bansa po yung Egypt. Sinong mag-aakala na tatalunin sila ng isang bansa na maliit na, kakaunti yung sundalo at kailan lang naging independent. Pero tinalo po ito ng bansang Israel. Pero hindi pa yan ang pinakasikat. Ito po yung pinakasikat, yung Third Arab-Israeli War. Nangyari ng June 5, nagtapos ng June 10, 1967. Anim na araw lang. Kaya ang tawag dyan, Six-Day War. Hindi yung anim na araw dito yung nakakamangha. Ang pinaka nakakamangha dito yung dami ng kalaban po talaga nila. Ang kalaban nila dyan, labindalawang Arab nations. Pagkatapos, tinan nyo, 2,250,000 ng mga Israelita versus 150 million Arab yung mga Arabo, 200, uh, 150 milyon. Sino mag-aakala na makakasurvive yung Israel? Kaya yung mga nagmamasid dito, maaring naisip nila, ah, dito wala nang takas yung bansang Israel dito sa dami ng kalaban. Pero pagkatapos po ng digmaan, panalo po yung bansang Israel. Yung lupay ng Israel, nag-expand ng triple. Nakuha nila yung Jerusalem, pati Gaza Strip, Golan Heights, Sinai Peninsula, at yung Suez Canal. Para mas madaling maintindihan, o oh, ito po yung naging labanan. Ito yung Israel, yung kapranggot na asul. <laughs> Tapos yan yung lahat ng mga naging kalaban nila. So ang ina-expect na talaga ng buong mundo, mabubura na yung Israel sa mapa ng mundo. Okay, mawawala po yung bansang Israel, siguro may babalik na yung bansang Palestine. Pero laking gulat ng mundo. Pagkatapos ng digmaan, war ends. Basahin natin. Total, Israel, victory. Hindi lang victory, total. Ibig sabihin, hindi lang paso talaga yung mga kalaban nila. Bakit? Paano nangyari? Ito po yung mahirap imagine eh. Kung aalisin po natin yung Diyos sa kwento na ito, mahirap po talagang intindihin. Pero kapag ka alam natin na may Diyos sa likod ng bansang Israel, ah, kaya naman pala yung Diyos po ang dahilan. Kaya nagtagumpay po yung bansang Israel. Dahil diyan, alam nyo, napabantog po yung bansang Israel. Hindi na sila pwedeng ismulin. Kinilala sila ngayon ng buong mundo. Sabi dito sa Sepanya, stress bente, nangyari ito sa kanila. Oh. Basahin natin. Sa panahong iyon, kayo'y aking ipapasok. Sa panahon na kayo'y aking tinitipon. Oo, Aking gagawin kayong bantog at pinupuri ng lahat ng mga bayan sa daigdig kapag ibinalik ko ang inyong mga kapalaran sa harapan ng inyong paningin, sabi ng Panginoon. Ngayong panahon natin yan, ibinalik ng Diyos yung kapalaran ng Bansang Israel. Kaya sabi diyan, sila'y bantog at pinupuri ng lahat ng mga bayan sa daigdig. For almost 2,000 years, talagang yung mga Israelita, tinapaktapakan po sila. Hindi sila tinuring na tao, masahol pa sa hayop para silang basura nung panahon po na sila po ay sinumpa talaga ng Diyos. Nagdusa sila doon sa tinatawag na anti-Semitism. Ito yung hindi may paliwanag na pagkapuot ng mga hintil sa mga Israelita. Pinagdusahan po nila yun. Pero ngayon, na ibinango na sila ng Diyos, sila ay naging mga bantog at pinupuri ng lahat ng mga bayan sa daigdig. Huwag na muna tayong lumabas ng bansa. Dito muna tayo sa Pilipinas. Sa Pilipinas po, papakilala ko sa inyo yung ilan lang sa mga sikat na Hudyo. Ito po si Mike Hanopol isa siya o maaaring siya yung kinikilala natin na hari ng Pinoy Rock and Roll. Siya po ay isang Hudyo. Ito po, kilala niyo ito? Hindi hindi hindi, nasa gitna po. <laughs> sa ba kayo <yung> nakatingin, ah, <laughs> sa kaliwa. Yung nasa gitna po, si Lilia Dizon, yung nanay ni Christopher De Leon, ay isang German Jew. Ibig sabihin, eto na descendant na ito ng mga pinapasok dito ni dating pangulong Manuel Quezon. Ito po kilala niyo? Hindi si Kylie. Ito, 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 to. Si Lisel si Kangko, yung unang yung dating asawa ni Robin Padilla. O yan, siya rin po ay isang isang Hudyo. Ito, si Susan Roses ay isa ring Hudyo, French Jew. Ito kilala nyo? Ito to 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 to, nakapula, yung nakapula. Okay. si Sara yan oo o ito to to nakapula. Si Elizabeth Zimmerman Duterte, yung unang asawa ni dating pangulong Duterte ay isang German Jew. Meaning, si Sara Duterte ay isa ring Hujo. Si Baste, pati si Paulo, mga hudyo Ano pag hindi nagbago yung sitwasyon, yung ihip ng hangin, susunod na presidente natin, isang hujyo hindi <laughs> ba? At kung hindi pinapasok ni dating Pangulong Quezon yung mga hujyo noong time niya, malamang walang Olongga po. Kasi yung founder po ng Olongga po, si James Gordon Sr., isang Polish Jew. Yung mga Hudyo po na galing ng Poland, may ilan doon na nakapa, nakatakas sa punta ng Pilipinas. Uh, kabilang po doon, yung mga ninuno nitong mga Gordon. So, ang galing, hindi ba? Kaya doon sa amin sa Olonga po, January hanggang February, ito po yan, no? buwan ng mga Gordon bilang pag-alaala po sa kanila. So, sa Pilipinas po yan. Marami pong sikat. Hindi naman natin pwedeng isa-isahin lahat. Punta na tayo sa buong mundo. Ito na, sa larangan naman ng musika, si Beethoven at si Mozart ay mga Hudyo. Sa, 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 science, si Albert Einstein ay isang Hudyo. Dating Pangulo ng Amerika, si John F. Kennedy ay isa ring Hudyo. Nung nagkaroon ng global economic meltdown noon, isa po ito si Alan Greenspan sa nagsalba sa ekonomiya ng mundo. Dati siyang presidente ng Federal Reserve Bank ng Amerika. Sa pelikula, Steven Spielberg, may-ari ng Microsoft, Si Bill Gates ay isa ring hudyo. At dating pinakamayamang tao din po yan. Ito rin, dating pinakamayamang tao yan. Si John D. Rockefeller, mayari po ng Standard Oil Company, ay isa ring hudyo. Sa buong mundo, kinikilala po sila sa iba't ibang larangan. Ito po, sa larangan naman ng showbiz. Yan. Sa Hollywood, si Galgado. Hindi po si Wonder Woman yan. Yun lang yung role niya. Ang pangalan niya, Gal Gadot o Gal Gadot. Noong 2004, siya yung pambato ng Israel sa Miss Universe, pinakamagandang babaeng hudyo noong taong 2004. Di ba sa Hollywood, bihirang-bihira silang gumawa ng superhero movie na babae ang bida, kasi hindi mabenta. Pero kapag ma-impluensya po yung ilalagay nilang artista, tiyak bibenta yung pelikula. Kaya bihira po silang gumawa noon, kasi bihira po yung babaeng ma-impluensya. Tapos maganda pa. Si Gal Gadot ay ganun. So siya para sa role ng Wonder Woman. Hindi na siya napalitan, 'di ba? Ever since hindi na siya napalitan, siya na 'yon. Siya na yung bagong mukha ng Wonder Woman ngayon. Ito pang isa, si ano? Sino 'to? Mark <laughs> si Mark Zuckerberg, yung may-ari ng Facebook ngayon, Meta. 'Di ba? Kilala niyo hindi? Alam niyo wala na tayong lihim. Alam niya lahat ng bagay tungkol sa inyo. Talo pa nito Marites. Yung cellphone ninyo, akala ninyo, na yung cellphone ninyo, gaganyan-ganyan lang yan, nakikinig yan sa inyo. Nung bagong panganak po yung anak ko, nag-uusap kami nung asawa ko, ano kaya pwede natin bilhin na ganito, ganyan? Aba, pagtingin ko sa Facebook, yung mga ads, diaper, walker, may crib, puro pang sanggol, itry ninyo. <laughs> nakikinig sa atin yan, okay? Yung mga apps na yan, kagaya ng Facebook, yan, nakikinig yan sa atin, kinukuha yung mga datos natin, alam nila yung mga sekreto natin sa buhay, sa totoo lang. Anyway, si Mark Zuckerberg, sa pamamagitan ng kanyang kumpanyang Facebook, binago niya yung lipunan natin. Dati ang kaibigan natin yung totoo, yung kaharap. Ngayon po, ilan yung totoong, yung kaharap nyo na kaibigan, yung talagang kaibigan na nakakahalobilo ninyo, kumpara dun sa mga online friends na lang. Longkot eh, mas marami na online friends. Dati kapag natawag ka sa ibang bansa, long distance call, dapat may 80 pesos kang laman. Load dun sa ano mo, sa cellphone mo. Tapos yung 80 pesos na yun, dapat mabilisang usapan yun, para ang telegrama. Ma, musta na? <laughs> Text ka. Ganun lang yun. Kasi mam, pag naputol, pag nag yung call, tapos na. Tapos boses lang yun, ang mahal-mahal. Ngayon, magkano po yung kailangan ninyo para makatawag sa ibang bansa? Uy, may 10 pesos na ngayon na, na data, di ba? Oo, sa so messenger, may kita mo na yung kausap mo. Hindi mo lang maririnig yung boses niya. So binago nila yung lipunan natin. Ito pa, yung founder ng kumpanya na Apple, si Steve Jobs. Siya rin, binago din niya yung paggamit natin ng smartphone. Dati, masaya na kami doon sa may keypad. Oo, naka, habang nagdadrive, nakakapag-text ka pa. Ngayon, yung mga anak ninyo, mga magulang, yung mga anak ninyo, regaluhan ninyo ng cellphone na may keypad. <laughs> Pwede mo namang itry, pero dapat mabilis ka umilag. <laughs> Kasi hindi nila tatanggapin yon touchscreen. Yung iPhone po, yung nag-revolutionize ng touchscreen smartphone. Kaya nung nilabas nila yun, oh, kopyahan yung ibang mga kumpanya, nagsipagayahan. So binago po nila yung lipunan natin, tinitingala sila ng buong mundo ngayon. Nasa itaas po sila, wala na po sila sa ibaba. Sa, sa Amerika daw, uh, 60% ng mga profesor, doon sa mga pangunahin, mga prestigyosong universidad, mga hudyo, matatalino talaga sila. 33% ng Nobel Prize winner ay mga hudyo din. Ang galing nila. Ang galing nila. Nasa itaas po talaga sila. Nagkatotoo po, itong sinabi sa Deuteronomy chapter 28 verse 1 na isulat 3,500 years ago. Sabi dito, itataas ka ng Panginoon mong Diyos sa lahat ng mga bansa sa lupa. Dati tinatapak-tapakan sila masahol pa sa hayop. Pero ngayon, sila po yung nasa itaas at tinitingala ng buong mundo. Hawak po nila yung buong mundo sa ngayon. Ang akala ng mga tao, ang nagaharing bansa, yung gehemonic nation kung tawagin, ay yung bansang Amerika. Pero hindi po. Sa Amerika, may tinatawag na APAC, American Israel Public Affairs Committee. Yang grupo na yan, ang kumukontrol sa politika ng Amerika. Kaya meron sila diyang ano, tema o choose to lead. Ang leader po ito, ito po sumusunod lang. Mapapatunayan natin yan dun sa recent three presidents ng Amerika. Balik tayo dun sa huli, dun sa last, last, last. Si Barack Obama. Si Barack Obama ay itim. Napakahirap po maging Pangulo ng Amerika bilang itim. Kasi sa Amerika, may white privilege. Lamang ang puti. Kaya yung mga itim, nag Nag-inventory ng grupo nila, BLM. Hindi po LBM, ha? BLM. Black Lives Matter. Kasi doon, mayroong white supremacy, may white privilege. Paano naging Pangulo ng Amerika si Barack Obama? Siyempre, lumapit siya sa APAC. At yung APAC ang sumuporta sa kanya. Panoorin natin ito. Obama. Thank you. Thank you so much. Thank you very much. Thank you, APAC. But any agreement with the Palestinian people must preserve Israel's identity as a Jewish state. with secure, recognized, defensible borders. And Jerusalem will remain the capital of Israel and it must remain undivided. Tapos yung eleksyon. Tapos na po yung eleksyon. Yun lang na naman ang kailangan marinig ng mga Israelite. Eh. Yung pabor na ibibigay sa kanila ni Obama pag siya na yung naging Pangulo. Kaya siya po yung nanalo sa pagkapangulo. Yung sumunod na Pangulo sa kanya, napakahirap ding manalo. Kasi ang daming galit dito kay Donald Trump. Ilaking gulat po ng mundo, nanalo. Hindi talaga makapaniwala yung mundo sa pagkapanalo nito. Ang hindi nila alam, si Donald Trump nagpunta rin sa AIPAC. Doon sinuyo niya yung bansang Israel. Panoorin natin yung kanyang talumpati na nagpanalo sa kanya. Ayan no' Yun, sa AIPAC siya. Good evening. Thank you very much. I speak to you today as a lifelong supporter and true friend of Israel. I'm a newcomer to politics, but not to backing the Jewish state. I came here to speak to you about where I stand on the future of American relations with our strategic ally. Our unbreakable friendship and our cultural brother, the only democracy in the Middle East, the State of Israel. My number one priority is to dismantle the disastrous deal with Iran. When I become president, the days of treating Israel like a second class citizen will end on day one but when the united states stands with israel, the chances of peace really rise and rises exponentially. that's what will happen when donald trump is president of the united states. we will move the american embassy to the eternal capital of the jewish people, jerusalem. <laughs> Yung narinig nila ay gustong gusto nila. Wala na. Finish na. May nanalo na. Yun. Kaya nanalo po si Donald Trump. Yung sumunod na pangulo sa kanya, si Joe Biden. Napakahirap din manalo ang pangulo Actually, physically, hindi na talaga siya fit para maging pangulo ng isang malaking bansa. Pero paano siya nanalo? 2020, panahon ng kampanya, panahon din ng pandemya, siya po yung nanuyo dito po sa APAC. And now, a special message from former Vice President of the United States and Democratic presidential candidate Joe Biden. Hello, AIPAC. I'm truly sorry I can't be with you this year at this year's conference. I'm out on the campaign trail. I'm in South Carolina working as hard as I can to earn every vote. But you know, you know that your voice matters to me. I've been speaking at your conference for a long time, hearing the passionate views of American Jews and friends of Israel. Right, left, and center. I've been going to Israel for a long time as well, starting with my very first foreign trip as a senator, United States senator. When I went to Israel, I met with Golda Meir and sat on the same side of the desk as an assistant of hers named Yitzhak Rabin. I've worked with every Israeli leader since that date. And over that time, whether it's here with you in the United States or in Israel, there are a few things that have not changed. and will not change. I will always call out anti -Semitism. Ano sabi niya? Laban ako dun sa mga anti-Semitic, yung mga galit sa mga Israelita. Ibig sabihin, kakampihan niya yung Israel, ano man yung mangyari. Yun na naman yung kailangan marinig ng mga Israelita dyan. Kaya nga ngayon, marami pong galit sa bansang Israel ngayon. Pero kakampi nila yung bansang Amerika hanggang sa ngayon. Suportado po sila. Kaya siya po yung nanalo sa pagkapangulo. Nakikita po ninyo, nagkakatotoo yung sinabi ng Diyos. Bakit? Dahil buhay ang Diyos at totoo po yung Biblia sa pamamagitan po yan ng Bansang Israel. Ngayon, paano natin makikilala yung Diyos kung lalampas-lampasan lang natin yung ginagawa niya sa Bansang Israel? Mahirap po, hindi eh, ba? Ngayon po yung Bansang Israel ay isang napakamakapangyarihan din na bansa. Ang nakakapagtakay ito, sa kabila ng kapangyarihan nila, merong isang mahalagang lugar sa kanila na hindi nila magalaw-galaw. Ito po yung Jerusalem. Diyan sa Jerusalem, meron diyang nakatayo na ayaw po nila. At itong bagay na ito, hindi rin po nila magalaw-galaw. Yan po yung mosque. Pinagasambahan po ng mga Muslim. Yan po yung mosque na kung tawagin ay Golden Dome Obra itinayo Itinayo noong 700 AD. Sa mosque na yan, sumamba sa loob ng daang-daang mga taon yung mga Palestinian Muslims. Sinamba nila si Allah dyan. Kaya naririyan po yan. Sa gilid niyan, may pader yung Wailing Wall. Umiiyak po yung mga Israelita doon para sa araw na sila ay makasamba na rin sa Diyos. Yung lugar po na yan, dyan sa nasasakupan po niyan, dating nakatayo din po yung templo para kay Jehovah. Pero nasira po yun, di ba? Dahil sa kanilang pagpatay kay Jesus. Instead, meron po doon moske ng mga Muslim. Ngayon, bakit nandiyadyaan yan? Sa kapangyarihan ng bansang Israel, di ba? Pwede nilang sirain yan. Laglagan nila ng bomba, hindi ba? Kunyari, magpalipad sila ng drone, tapos tirahin ng missile yung moske. Tapos sabihin nila, ay, hindi nagkamali lang na push. Pwede naman yun. At yung embassy ng Amerika nasa loob na ng Jerusalem. Napakadali na talagang i-demolish yan. Pero nakapagtaka, bakit nandyan pa rin yan? Ang sagot po ay, iniingatan ng Diyos yan bilang palatandaan para sa ating mga hintil. Sabi dito, sa Lucas chapter 21, verse 24, basahin natin, yuyurakan ng mga hintil ang Jerusalem hanggang sa matupad ang panahon ng mga hintil. Kaya sa Jerusalem, naroon po yung moske ng mga hintil. Kaya nayuyurakan po yung Jerusalem. Bakit? Hindi pa kasi natutupad yung panahon ng mga hintil. Pero hindi po ito dahilan para tayo ay magpapetiks-petiks. Kasi gaya ng alam na natin, okay, nakabango na yung bansang Israel. At yung, yung embassy ng Amerika, hindi lang yung embassy ng Amerika, pati ng embassy ng ibang mga bansa na ipasok na po sa Jerusalem. Yung mga kaalyado po ng Israel, naririyan na anytime, pwede pong mawasak yan. Okay? Ibig sabihin, kakaunti lang po talaga yung time natin na masave. Hindi tayo po pwede na magpapetiks-petiks, tapos ipagpapaliban pa po natin yung kaligtasan, maligtas po tayo habang may chance pa tayo. Yung Bansang Israel, yung pagbangon nila, ay isang napakalaking senyales na yung panahon nating mga hintil ay patapos na. At kapag nakumpleto na po yung mga ligtas na hintil, darating po si Jesus para sunduin yung mga ligtas na hintil. Okay, yun po yung tinatawag na rapture kung tawagin. Dito sa Mateo chapter 24 verse 32, nagbigay po ng isang talinghaga si Jesus. Sabi niya, pag-aralan ninyo mula sa puno ng igos ang kanyang talinghaga. Kapag malambot na ang sanga nito at umuusbong na ang mga dahon, alam ninyong malapit na ang tag-araw. Ito po yung talinghaga, hindi yung mismong puno ang pinag-uusapan. Yung igos, kumakatawan po yan sa bansang Israel. Yung pagkakadahon ng igos, ito po yung muling pagbangon ng bansang Israel, yung pagkabuhay ng bansang Israel. Para pong patay na puno po yan, yung puno ng igos kapag panahon ng taglamig. Pero pag magtatag-araw na, bigla-bigla po yan, nagkakadahon po yan. Kaya pag nakita ng mga Israelita yon, oh, magtatag-araw na. Yun po yung palatandaan nila. Ngayon, yung tag-araw, anong ibig sabihin ng tag-araw? Ito po yung ikalawang pagdating ni Jesus. Pag kompleto na yung ligtas na hintil, darating siya para sunduin yung mga hintil, yun po yung mangyayari na kung tawagin ay rapture. Pag-aaralan po natin, mamaya ang kaunti yan. Anyway, yung babansang Israel, nakabango na o hindi pa? So palagay ko dito pa lang, kumbinsido na tayo na yung katapusan ng panahon nating mga hentil talagang malapit na. Pero bukod dyan, nagbigay pa si Jesus ng mga karag, uh, karagdagang palatandaan. Ito pa, number two, dadami ang mga bulaang Kristo. Dito po sinabi na Jesus sa Mateo chapter 24 verse 5, basahin natin, sapagat marami ang darating sa aking pangalan na nagsasabi, ako ang Kristo at ililigaw nila ang marami. Dalawang libong taon na po nakakalipas, binanggit na po ito ni Jesus. Ibig sabihin, itinakda na yan, nakatakda na yan, mangyayari, mangyayari talaga yan. Kaya ngayong panahon natin, ako, ang dami po ng mga nagpapakilala na sila ay Kristo, na sila ang Diyos. Sa Amerika na lang po, sa buong Amerika, nasa mahigit daw dalawang libo. Yung nagpapakilalang sila ang Kristo o sila yung Diyos. Ang dami, isa sa mga sikat ay ito po, si David Koresh. Binago niya yung ano? Binago niya yung statement ni Jesus Christ. Sabi ni Jesus Christ, lumapit kayo sa akin, bibigyan ko kayo ng kapahingahan. Sabi niya, ibigay niyo sa akin yung asawa ninyo, makakapagpahinga kayo. Tapos, <laughs> May nagbigay ng asawa sa kanya. Ito, hindi natin alam kung sa picture na yan, ay asawa ba niya yan. Pero, alaking kalokohan, di ba? Ito po, ay hindi totoong si Jesus. Ito naman, sa Siberia, si Sergei Torok. Ito po pala, maraming tagasunod po eh, maraming naniwala diyan. Pero ito po, ang alam ko, nakakulong po ito eh. Kasi ano po ito, A leader po ng sindikato. Pero nagpakilalang Jesus. Nagpapaniwala kasi tayong mga tao, pagka may pattern, di ba? Guwapo, tapos matangos yung ilong, tapos bahaba yung buhok na medyo kulot, tapos may balbas at bigote, hindi ba? Pag gano'n nagpakilalang Jesus, may mga naluloko talaga, may mga nadadaya. Ito po sa Brazil, matandang version lang ito, pero gano'n din po yung pattern. Sabi, eh, siya daw si Inri, hindi naman po Inri talaga yung pangalan niya. Yan po yung acronym. Yung INRI, ibig sabihin, Jesus, taga Nazaret, hari ng mga Hudyo. Sino nga po talaga ito? Hindi siya si Jesus. Hindi rin siya taga Nazaret, taga Brazil. <laughs> hindi po siya hari. Pwede, hari-harian man din siguro, pero hindi siya hari. Tapos hindi po siya hudyo. Pero ginagaya niya, di ba, si Jesus may mga alagad. Siya din may mga alagad. Mga babae nga lang yan. Bukod yan, meron pa po siyang ibang mga tagasunod. Nadadaya po yung mga tao dahil nagpapaniwala dun sa itsura. Pero sa ibang bansa, kahit sobra ng layo ng itsura, pag nagpakilalang Jesus, nabubulag po yung mga tao. Gaya po sa Africa, dito sa Zambia. <laughs> Si Bupete Chibwe Chishimba. Ang hirap bigasin ng pangalan niya. Pero sabi niya, tinan siya yung Jesus of Kitwe. Siya daw si Jesus of Kitwe. Naku po, naloko na. Ang layo ng itsura. Pero paano nag exist yung grupo niya? May mga naniniwala. May mga naniniwala. Ito, malala, oh, sa South Africa, si Moises Longwane. Sabi niya, also known as King of Kings, Lord of Lord Jesus. Ay, malupit. Maniwala pa po ako kung nagpakilala siya na siya si Lebron James. <laughs> Totoo! Pero Jesus, sabi niya siya daw si Jesus Christ. Tapos yung mga tagasunod sunod siya. O eh, sa Japan, meron din sila si Jesus Matayoshi. So yung, yung trending po ito ngayon, usong-uso po ito ngayon, ang sakit natin mga Pilipino, basta may trending, meron din tayong pambatong isa. Pati ba naman dito may pambato tayo? Matindi po ito. Sabi niya, ako ang huling pipirma. Ibig sabihin, kahit naligtas kayo, noong mga naunang bula ang Jesus na yon, dadaan pa rin kayo sa opisina ko. Ako ang pipirma ng kaligtasan niyo. May clearance po. Kaya kung gusto niyo daw maligtas, kailangan kayong magpapirma sa kanya. Nasa dabo po opisina niya. Tatawa-tawa tayo. Pero alam niyo po yung mga tagasunod nito, mga bigatin, mga mayayaman, mga milyonaryo. Kumusta po? Ilan po dito sa atin milyonaryo? Lalakas nyo tumawa, wala naman kayong milyon. <laughs> sa kanya. Kaya kung iisipin natin, matatalino po yung mga tagasunod nito. Pero pagdating sa espiritual na katotohanan, alam nyo po, bulag ang mga tao. Bulag po yung mga tao. Parang nawalan po, ta nawalan po ng kakayahan yung tao na magsuri ng tama sa mali. Ano pong sabi ni Jesus? Tinan nyo po dito. Sabi ni Jesus sa Mateo 24.4, mag-ingat kayo na huwag kayong mailigaw ng sinuman. Sa panahon po natin, madali tayong madaya, madali po tayong maligaw. Mapalad na lang po kayo, nakatagpo po kayo ng totoong church na nangangaral ng totoong salita ng Diyos. Pero sa iba, ay eh, naku-delikado, maililigaw ho kayo. Dami pong bula ang Kristo, para pa sila ng parami ngayon. Totoo hindi? Pangatlo, nakalagay dyan, mga digmaan. Dati naman ang may mga digmaan. Pero sabi ni Jesus, sa Mateo 24, verse 7, basahin natin, sapagkat maglalaban ang bansa sa bansa at ang kaharian laban sa kaharian. Ang gulo po, di ba? Bansa sa bansa. Dito na lang sa Pilipinas, wag na tayong lumayo. Sino pong kalaban natin? Anong bansa kalaban natin? Na? Hindi, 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 hindi. Pilipinas po. Tayo ang magkakalaban dito. Hindi ba? Kaya sa Mindanao, sino pong kalaban natin sa Mindanao? Mga kapwa Pilipino natin. Hindi ba? Kaya nga, alam niyo yung nangyari nung Marawi, yung Marawi? Sino kalaban natin doon? Hindi naman po mga ano, hindi naman mga taga Middle East. Mahauti. Hindi po ISIS, mahauti po yung kalaban natin, kababayan natin, yung mga Pilipino yun. Kaya para maiwasan po yung susunod na Marawi, pinirmahan po, ginawa yung batas na anti-terror bill. Pinirmahan po kaagad yan ni dating Pangulong Duterte taong 2020. Akala po natin, nung napirmahan na, tatahimik na yung Pilipinas. Abay hindi, nagalburuto po yung mga aktivista. Ayaw po nilang ipatupad yan. Kaya ngayon, hindi humayi patupad-tupad yung anti-terror bill na yan. Ano nangyari? Noong nakaraang December, nagkaroon na naman ng pagbomba doon sa Marawi. Akala ng mga taga-Marawi, may payapa na sila. Pero hindi nila alam, binomba na naman sila. So ang panaisipan sa kanila ngayon ay, kailan darating yung kapayapaan? Alam niyo yung mga Maranao, mapayapa silang mga Muslim. Pero doon sa Marawi, kawawa po sila doon. Palagi silang nagugulo doon. Kapayapaan na hindi natin makukuha sa lupa. Ang kapayapaan ay pwede po nating makuha mula kay Jesus. Ito po yung walang hanggang kapayapaan doon po sa langit yun. E yung mga tao naghahanap ng kapayapaan sa lupa, kaya ipinararamdam ng Diyos na walang katunay na kapayapaan dito sa lupa. Ngayon, sa gilid-gilid ng Pilipinas, yan na yung sinasabi ninyo. Nandiyan na po yung China. E binubuli po tayo ng China. Pati hindi po yung pambabuli sa atin. Tapos, yung mga Pilipino naman, gustong lumaban. Alam nyo po, ngayon, di ba, yung Amerika, nagpaparamdam ng puwersa, kakampihan tayo. Pero mag-isip kayo, kahit kampihan tayo ng Amerika, pag nagkaroon ng gyera, sinong wasak? Hindi naman Amerika eh. Alam mo, Amerika, kakampi lang yan sa atin, pero hindi po nila ilalagay yung sarili nila dyan sa apoy. Malalakas lang yung mga loob na yan na ibuyo tayo kasi tayo pong wasak, hindi sila. Kaya delikado po yan, idalangin natin na sana wag naman sumiklab yung, yung matinding sigalot sa pagitan ng Pilipinas at ng China. Anyway, bully talaga tong China. Hindi lang naman tayo binubuli niyan, pati yung Taiwan. Ang gulo po, hindi ba? Maligalig itong bansa na ito. Dati, sleeping giant yan, gumising-gising pa kasi. <laughs> o yun, ginugulo yung, ano, yung, yung buong mundo. Lalo na tayo. Sa Middle East, ito po, pagitan po ng Israel at ng Palestine. Magulo din po yan. Hanggang ngayon, nadadagdagan po yung bilang ng mga namamatay doon sa labanan nila, yung sigalot nila. Tapos kalaban din po ng Israel yung Iran. Noong nakaraan lang, parang ilang weeks ago, binomba po ng Iran, yung Israel. Okay? Tapos ito po, ito malala oh, yung Afghanistan. Tahimik na to eh, noong napatay si Osama Bin Laden. Tapos biglang-bigla, inabando ng Amerika yung Afghanistan. Ngayon, bumalik po yung Taliban sa kapangyarihan. Ang gulo na naman doon. Kaya ang tanong din ng mga Afghan eh, kailan ba darating yung kapayapaan? Tahimik na tayo dito. Bakit nagkaganito na naman? So, ang sagot, wala pong tunay na kapayapaan sa mundo. At ito yung pinakamainit ngayon na lugar sa mundo. Yung digmaan sa pagitan po ng Russia at ng Ukraine. Yung Ukraine po, nilusob sila ng Russia. So, pa padagdag ng padagdag yung mga gulo na yan. Ako hindi ko talaga na-imagine na sa tanang buhay ko, talagang may mangyayari ganitong klase ng digmaan. Eh. Yung talagang matagalan digmaan sa pagitan ng dalawang bansa. Pero nangyayari po ngayon sa panahon natin. Ito po yung mapa kung saan may tao. At ito din yung mapa na magulo. In summary, kung saan may tao, Magulo. Pag kulay dilaw, eh, tamang gulo lang. Di ba? Nagigirian pa lang. Yan. Pero pagka orange na, ano na yan? Ah, nagkakasakita na. May mga casualties na yan. Red-orange, digmaan na yan. Pagkapula, ay, matitinding digmaan na po yan. Major wars. Marami nang namamatay at dekada na po yung binibilang. Anong kulay ng Pilipinas? Hindi pa naman red. Red-orange pa lang. Ibig sabihin, magulo na po talaga yung Pilipinas. Mukha lang tayong payapa pag nakakulong tayo sa isang sulok eh. Pero tinampunan niyo yung Pilipinas, magulo po sa atin sa Pilipinas. At pagulo pa ng pagulo yan. Wala pong tunay na kapayapaan sa mundo dahil itinakda na po ng Diyos yan na yung mga digmaan ay palala ng palala para hanapin natin yung kaligtasan, hindi yung kagandahan dito sa lupa. Next, number four, ang pag-ibig ng marami ay lalamig. Bakit kaya? Mahal, malamig ka na. Ano kayang dahilan? Siguro meron ka ng... <laughs> Hindi po third will ang dahilan nito. Nakalagay sa Matthew chapter 24 verse 12 ang dahilan. Basahin natin. Dahil sa paglaganap ng kasamaan, ang pag-ibig ng marami ay lalamig yun po. Hindi po dahil sa third will yan. Ha? Okay? Dahil laganap po yung kasamaan. Kaya ngayong panahon natin, ito yung tanong, nasaan yung pag-ibig? Nasaan yung pag-ibig? Dati po, te, uh, 20, 20, 30 years ago, Matanda na po ako. Pero noon po talagang maliliit pa kami, yung mga tao po, although siyempre may mga masasama din talagang ugali ng kapitbahay, pero noon po, hindi po kagaya ngayon. Noon, yung bakod po sa pagitan ng bahay, tanda ko ba po, yung bakod sa bahay namin, kamoting kahoy tsaka San Francisco. Yun po yun. Kuminsan gumamela. Ibig sabihin, kung gusto mong pumunta sa kabilang bahay, lulusot ka lang doon sa pagitan ng mga halaman. Makakapunta ka na sa kapitbahay, makikinood na po ako ng TV doon sa kapitbahay namin. Ngayon yung mga bahay, ano nang nangyari? May bakod na, may barbed wire pa, tapos may CCTV. May aso pa yun. <laughs> tapos, pag umalis ka, para tayong paranoid, di ba? Pag alis mo, nakalayo-layo ka na, tayo, sara ba? Tayo, sara ko ba? di ba? <laughs> diba, para kang ano? Para kang napapraning? Bakit? nag ka? Bakit? Wala kang tiwala sa kapitbahay mo? Wala kayong tiwala sa mga tao na nasa paligid. Kasi nga, nararanasan natin, kahit kinandado na natin yung bahay, nawawalan pa rin. Noon, hindi po nawawalan noon. Minsan, naiiwan po namin yung bahay namin, umaalis kami, anak, nasara mo. Hindi ko sigurado ma, ayaan mo na yun. Wala namang mawawala doon. Actually, may mga gamit kami sa bahay, pero hindi kami takot na mawalan. Tapos pag uwi namin, may spaghetti pa sa mesa. Nag-birthday pa pala yung kapitbahay, bahay, may spaghetti doon. Eh, Siyempre, nung kumatok, <laughs> walang tao. Binuksan na yung pinto nila pag na yung sa loob. Ngayon, hindi eh. Ikaw pa mawawalan. Bakit? Yung kasamaan laganap. Kaya ano nangyari? Yung mabuting pag-uugali, yung pag-ibig, yung malasakit sa isa't isa, mas wala na po ngayon. Mas kaunti na ngayon. Tama po? Dati pag binigyan ka ng malamig na tubig, thank you. Ngayon, magbigay ka ng malamig na tubig sa stranger, anong sabihin sa'yo? <laughs> Oo, oh, talaga. Ang sama ng tingin sa atin, di ba? Ayon nyo maniwala? I-try ninyo. I-try ninyo. Ngayon, sa panahon natin, nag-iba na ho talaga. Totally nag-iba na ho talaga ugali ng tao. Ito po yung ikalawang Timoteo chapter 3, verse 1 hanggang 4. Halos dalawang libong taon na po nung maisulat ito. Pero yung sulat na ito ay tumutukoy sa mga huling araw. Time po natin ito. Basahin natin ang sabay-sabay. 3 to 1. Ngunit unawain mo ito na sa mga huling araw ay darating ang mga panahon ng kapigatian sapagat ang mga tao ay magiging maibigin sa kanilang sarili, maibigin sa salapi, mayayabang, mga mapagmalaki, mapanlait, suwail sa mga magulang, mga walang utang na loob, walang kabanalan, walang katutubong pag-ibig, mga walang habag, mga mapanirang puri, mga walang pagbipigil sa sarili, mababangis, mga hindi maibigin sa mabuti, mga taksil, matitigas ang ulo, mga palalo, mga maibigin sa kalayawan, sa halip na mga maibigin sa Diyos. Nangyayari na yan o hindi pa? Ibig sabihin, anong panahon na tayo? Huling araw. Nasa huling panahon po tayo. Nasa huling bahagi po tayo ng panahon kung kailan tayong mga hintil ay pwedeng maligtas. Sa sobrang sama ng ugali ng mga tao ngayon, legal na po yung abortion. Ano ibig sabihin ng legal na yung abortion? Pwede mo nang patayin yung baby sa tiyan mo. At ang nagsusulong nito, yung Amnesty International, ito mga ito, galit na galit ito kay dating Pangulong Duterte, dahil doon sa si EJK. Sabi nila, dapat daw may due process, pero yung sanggol sa sinapupunan, pwede mong patayin, walang due process, due process dyan. ba diba? Napaka-ipokrito kung iisipin. Pero eto na po ngayon. Sabi nila, abortion is not a crime. Nakakakilabot po kung iisipin. Sana wag naman tayo umabot sa Pilipinas na maging legal po yung abortion. Kasi nakakatakot po, magiging mga halimaw po tayo pagkaganyan. kaganyan. Mawawala po yun. Yung natitira pa natin, ano, yung, yung natitirang maligamgam na pag-ibig, baka tuluyan na pong mawala yan. Okay? So yung pag-ibig ng marami ay lalamig. Nangyayari na hindi pa? Palala pa ng palala. Next, lindol, tagutom, at salot. Ako, nagsabay-sabay na yung tatlo. Sa Lucas chapter 21, verse 11, binanggit talaga ni Jesus sabay-sabay sa isang talata. Basahin natin magkakaroon ng malalakas na lindol at sa iba't ibang dako ay magkakaroon ng pagutom at mga salot at magkakaroon ng mga bagay na kakilakilabot at ng dakilang tanda mula sa langit. Ito po yung mga kalamidad. Biglang taas po yan pagpasok po ng uh, ikadalawampung siglo ng 20th century. Biglang dami po yan. Dati meron naman dito. Pero biglang dami po sa modern time. Ito po yung mga lindol. Sabi ng mga earthquake specialists, sabi nila, hindi normal yung bilang ng malalakas na lindol natin. Dati ito po yung mga malalakas na lindol. Pagpasok po ng year 2000, bahagyang umangat. Tapos ngayon po, sobrang dami na. Mataas na po yung bilang ng mga malalakas na lindol. Wala pong kagaya yung panahon po natin. Pag pinag-usapan yung bilang ng mga malalakas na lindol sa Pilipinas na lang, hanggang bago mag 2000, meron naman tayo mga malalakas na lindol, mga magnitude 5 pataas. Pero paminsan-minsan lang, hindi taon-taon. Pero pagpasok po ng year 2001, taon-taon na po tayo nililindol ng mga magnitude 5 pataas na mga lindol. Malalakas na lindol. Isa kada taon. Pagpasok po ng hanggang 2017, 2018 yan. Pagpasok ng 2019, hindi na isa Dumami na. Apat hanggang pito na mga magnitude 5 pataas na mga lindol po. Yung pumapasok sa Pilipinas hanggang 2022. Noong 2023 po, alam niyo po kung ilan? Yung magnitude 5 pataas na lindol ng 2023 ay mahigit isang daan. At ngayon, 2024, magmula January hanggang kahapon, meron na tayong 31 na magnitude 5 pataas na lindol na nai -record. Pag sinama natin yung magnitude 4, nakakatakot na po sa dami. Ibig sabihin, mas malala po ngayon. Next year, mas marami pa po yung mga malalakas na lindol yung mundo, inuuga po ito ng Diyos. Ipinararamdam sa atin yung nalalapit na pagdating ni Jesus. So, nangyayari na, hindi ba? Nangyayari na. Yung pinakalate, so, oh, two weeks ago, doon sa Sok magnitude 5. Malakas po yan. Okay? Next, nangyayari na yung lindol. Punta po tayo doon sa Taggutom. Ito po yung mapa ng mga nagugutuman. Ito po yung people facing uh, food shortage by continent acutely food insecure population. Yung mga taong ano, nakakatulog sila ng wala talagang sumayad na pagkain sa kanilang sikmura. Kaya napakarami po niyan sa Africa. 36 countries, 73 million po yung nagugutom. Ito po. Ito po yung data ng 2020. Ibig sabihin, mas malala na po ngayon 2024. Yung sa Yemen, grabe yung 15.9, halos 16 million. Mas marami na po ngayon. 2024 na kasi mas malala na po ito ngayong panahon natin. Kaya sa mga bansa na yan, kapag hindi ka nakakain, kung kagaya naman natin, makakatiis naman tayo. Pero paano yung mga bata? Hindi po sila nakakatagal. Kaya sa mga bansa po na yan, kada pitong segundo, meron pong isang batang namamatay dahil sa gutog. Tapos palalapan pa ng palala, palala yan dahil sa global warming, dahil sa climate change. Noong 2019, nag-release po ng warning yung United Nations. Sabi, UN report released in August 2, uh, 8, 2019, sabi niya, hotter planet endangers the global food supply. May warning na, 2019 pa. Kaya nung 2023 last year, serious warning na po yung inilabas nila. Panorin natin to. Posibleng maharap ang mundo sa matinding disruption ng food supplies. Ito ang babala ng Presidente ng United Nations Desertification Conference sa gitna ito ng banta sa global agriculture ng epekto ng climate crisis, water scarcity at hindi mainam na farming practices. Ayon kay Elena Richard Donuahi, isang dating Ivory Coast Defense Minister at nanguna sa UN COP15 Summit on Desertification ong nakalipas na taon, mas mabilis kaysa sa inaasahan ang epekto ng tagtuyot. ani Maharap sa panganib ang food security sa maraming rehiyon dahil sa suliranin sa tumataas na temperatura, heat waves at mas matitinding tagtuyot at mga pagbaha. Yan po ay pinangangambahan na ng United Nations 2023 pa, last year pa. Dahil sa painit ng painit yung planeta natin. Tapos ngayon 2024 ay naku, naloko na. Napakainit po ng Pilipinas. Hindi ba? Grabe po hindi lang sa Pilipinas, maging sa ibang bansa, sa India po, sa Europa. Nagkaroon po ng mga heat waves. Marami din po yung mga namatay. Anong epekto po niyan? Aba, eh mas malalang ano, problema yan pagdating po sa ating food supply. Kaya ngayon 2024, mas malaki po yung problema natin sa food security. Dagdagan pa natin yan ng COVID-19. Nung pumasok po yung COVID-19, ang dami na nga natin problema pagdating sa pagkain, pinasok pa tayo ng COVID-19, nagsara yung buong mundo. Hindi nakagalaw po yung ano, agrikultura, hindi nakagalaw yung production, hindi nakagalaw po yung, yung pagpuproduce ng pagkain. Kaya nito, Noong 2020, kasagsagan po ng pandemya kung kailan maraming namamatay sa COVID. Sabi po ng World Food Program, as death caused by coronavirus around the world continue to rise, sabang dumadami namamatay, World Food Program has warned that the world faces a possible hunger pandemic. 2020, maraming namamatay dahil sa COVID-19 pandemic. Pero sabi nila, sa mga darating na taon, 21, 22, 23, and 24, maaharap tayo sa hunger pandemic. At ngayon ay nagkatotoo na nga. Ramdam na po sa buong mundo yung ibinababala na food crisis. Ilang taon na po yung nakakalipas. Panoorin natin yung balita. Ayon sa Department of Agriculture, nagsisimula ng maramdaman ang ibinababala nilang global food crisis. Starting to some extent. So it's it's going to that uh, in a more severe manner kung hindi tayo gagalaw. There are many factors. Mm -hmm. Disruption kasi kulang ang supply kasi may freak weather, may drought. Well, nga doon. Mm -hmm. Disruption because of war, hindi sila makapagtinda, hindi gumagalaw ang logistics, uh, ang trade. Nagkawing-kawing na kasi ang epekto ng COVID-19 pandemic. Ang mahal na presyo ng petrolyo na kailangan para sa produksyon ng mga pabrika, ang pagbaga na pagbiyahe ng raw materials at produkto sa iba't ibang bahagi ng mundo at ang dagok ng gera sa pagitan ng Ukraine at Russia. Dalawa sa pinakamalaking producer ng trigo o wheat sa buong mundo. Sabi mismo ng Food and Agriculture Organization ng United Nations, Mas, protect, dapat kumilos protect, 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 na agad para mapigilan ang paglala ng krisis sa hinahara. Hindi kasi nila alam na itinakda ng Diyos 'yan. Yung problema natin sa supply ng pagkain, itinakda po ng Diyos 'yan. May magagawa ba yung United Nations kahit anong pilit nila? Actually wala. Wala kasi itinakda na po ng Diyos 'yan. Syempre matutupad kung ano yung sinabi ng Diyos kasi lahat ng napag-aralan na, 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 natin na sinabi ng Diyos, natupad, di ba? So pati yung tagutom, yung malalang tagutom sa buong mundo, 100%, mangyayari po talaga yan. Tapos speaking of COVID-19, eto na yung bagay na nakakakilabot. Yung mga salot at mga bagay na nakakilakilabot. COVID-19 po, anyway, hindi na po delikado yung COVID-19 ngayon. Parang normal na trangkaso na lang yan. Pwede mo nang daanin sa inom ng tubig, pahinga, at paracetamol, gagaling ka na. Pero yun dahil ba doon ay safe na tayo? Hindi eh. Yung COVID-19, naririyan pa rin, pero ngayon, meron pang monkeypox. Dati chickenpox lang, ngayon monkeypox na. Yung tigdas, nandiyo dyan yung tigdas. Tapos yung dengue. Yung dengue po, nandiyo dyan na naman. Nagkaroon po tayo ng outbreak ng dengue nung nakaraang taon. Hanggang yung late last year, hanggang early this year, meron po tayo mga outbreak ng dengue. Polio. Alam niyo po yung polio, wala na yan. Ngayon may polio na naman ulit, na eradicate na yan eh. Ngayon may polio ulit. Dagdagan pa natin may bird flu, swine flu, mad cow disease, yung Ebola, yung SARS, yung AIDS. Naku po, padami ng padami yung mga salot na nakakakilabot. Ito po sa India, nanalasa po yung Nipah virus. Sabi nila, mas matindi daw ito kaysa COVID-19. Natakot po yung, mga, yung buong mundo noon na kapag ito kumalat, ay mas delikado, panibagong pandemya. Buti na lang, hindi na po kumalat. Pero ngayon po, Meron pong pinakabagong kinatatakutan yung mga, dalub, yung mga expert doon sa Europa. Yung tinatawag po na zombie virus. Kapag tinamaan ka niyan, magiging kang? Hindi naman. <laughs> hindi, hindi. Pero magkakasakit ka. At ang problema dito sa mga virus kasi na ito, hindi natin alam yung gamot. Ito yung mga virus na nakalibing sa yelo. Tapos dahil sa global warming, natutunaw yung yelo, nakakalabas yung mga virus. Isang katangian po ng mga virus na ito, ang tama, ang atake ay sa utak. Panoorin natin ito. na nababahala po ngayon ng mga eksperto sa Europa tungkol sa posibleng panibagong pandemya na darating sa mundo. Tinukoy po nila ang zombie virus na 48,500 year old na at nakalibing sa nagyelong lawa sa Russia. Ayon sa mga scientists, nakakahawang zombie virus sa kabila ng maraming taon nitong nakakulong sa yelo. Malamang anila na maglabas sa mga sinuunang permafrost na mga unknown virus kapag natunaw. Pinag-aaralan ngayon ng isang team, mga researchers sa Russia, Germany, at France, ang zombie virus dahil mayroon itong amoeba microbes na nakakasira sa utak ng tao. Para ka nga rin namang zombie pag tinamaan ko nun, masisira utak mo eh. Di ba? Pero nakakatakot mo kung iisipin natin. Ibig sabihin, ang dami pa palang nag-iintay. nag, -iintay. nag -iintay na makawala ng mga virus katago lang sa ilalim ng yelo na pupwedeng magdulot ng panibagong pandemya. So, Lindol Tagutamad Salot, nangyayari na hindi pa dahil buhay ang Diyos sa totoo po yung Biblia. Next, pang-anim, paglaganap ng Ibanghelyo. Sabi dito sa Mateo 24.14, At ang magandang balitang ito ng kaharian ay ipahahayag sa buong daigdig bilang patotoo sa lahat ng mga bansa at pagkatapos ay darating ang wakas. Ine-estimate po ng mga grupo na gumagawa ng mga Bible translations na sa taong 2025, makukompleto po yung lahat ng translation ng Biblia sa lahat ng lingwahe. Anyway, Maski ngayong time natin, masigasig pa rin naman ay pinangangaral yung ebanghelyo sa lahat ng mga bansa. Yung Life Word Mission po ay meron pong may isang libong churches sa walumpong mga bansa sa buong mundo kung saan masigasig pong ipinangangaral ng Life Word Mission yung ebanghelyo, kagaya po ng ginagawa natin ngayon. Kaya mabilis po na naliligtas paunti-unti yung mga hintil. Dapat makahabol po kayo kasi maski ngayong araw na ito, meron pong mga Bible seminars na ginaganap sa buong mundo ngayong week na ito. So nakikipagkarera po tayo. Ang kalaban natin, time. And yung pagkaubos, yung pagkapuno ng bilang ng mga hintil. Kaya, eto, nangyayari na yan. Mga tanda ng katapusan ng panahon. Ang kulang na lang talaga, yung ikalawang pagdating ni Jesus. Yung mismong rapture. Kapag nangyari yung rapture, mangyayari yan kapag naligtas na lahat ng hintil. Susunduin ni Jesus yung mga naligtas na hintil upang dalhin sila sa langit. Ligtas lang po yung makakasama sa panahon po na yan. Sa unang Thessalonica 4 verse 17, sabi niyan, pagkatapos, tayong nabubuhay na natitira ay aagawin kasama nila sa mga ulap. Kukunin, paitaas. Kung ligtas ka, kasama ka sa mga uh, kukunin ng Panginoon sa panahon ng rapture. Kapag dumating na si Jesus sa Alapaap, kukunin niya yung mga taong naligtas. Tapos, Uh, may mahiiwan. Siyempre, yung mga hindi naligtas, sila ay may Sabi sa Mateo chapter 24, verse 40 hanggang 41, pabasahin ko po ha. Kaya may dalawang taong pupunta sa bukid, ang isa'y kukunin at ang isa'y iiwan. May dalawang babaeng magtatrabaho sa isang gilingan, ang isa'y kukunin at ang isa'y iiwan. So dalawang magkaibang oras po ito, yung nasa bukid, ibig sabihin umaga, papunta sila sa bukid, magtatrabaho. Ito namang isa, nandoon sila sa gilingan, nagpe-prepare sila ng kakainin nila. Kaya ginigiling yung mga butil, tanghali po ito. Tapos meron naman dito, gabi. Sa Lucas 17 verse 34, sinasabi ko sa inyo, sa gabing iyon, may dalawa sa isang higaan, ang isa'y kukunin, at ang isa ay iiwan. Sa gabi, ibig sabihin, sa umaga, may nagtatrabaho, yung isa kukunin, at yung isa may iiwan. Bakit siya naiwan? Hindi siya ligtas. Kaya naiwan siya. Tanghali, nag-prepare sila ng pagkain. Yung isa kinuha, yung isa ay naiwan. Kasi hindi pa siya naipapanganak na muli. Gabi, natutulog sila. Yung isa kinuha at yung isa ay naiwan. Bakit? Dahil may kasalanan pa siya. Silang tatlo na naiwan ay yung mga wala pang buhay na walang hanggan. Kaya paano kung ngayong gabi mangyari yung rapture? Sana huwag ngayong gabi. Yun ang dalangin namin. Sana huwag ngayong gabi. Kung mangyari man ay sa Sabado na. Pero paano kung mangyari yun ngayong gabi? Kumusta ka? Handa ka ba? Paano kung ngayon mismo mangyari yung rapture? Ano kayang mangyayari? Ano kayang mararamdaman mo? Okay ka lang? Alam nyo, nakakatakot po yung kalagayan ninyo kung hindi kayo sigurado sa kaligtasan nyo. Jesus Christ is coming back for His church. The Bible says in Matthew chapter 24 verse 42, Watch therefore, for you do not know the hour your Lord is coming. I want you to know, Church, that Jesus Christ could come this month. Or He might come next week. Or He could even come... Hindi porket nasa Church tayo, garantiya po yan na makakasama kayo dun sa rapture. Hindi ho. Sila, nasa huli na yung pagsisisi. Sana hindi po mangyari yan sa inyo sapagkat gaya ng kidlat na nanggagaling sa silangan at nagliliwanag hanggang sa kanluran, gayon din naman ang pagdating ng anak ng tao. Yan po ay siguradong mangyayari dahil yan po ay sinabi sa Biblia. Dapat sa panahon po na yan, ligtas ka na para makasama ka sa rapture. Pag naiwan ka sa rapture, ang mangyayari po dyan, uh, isang A, kapag naligtas na yung mga, yung mga hintil, kapag naligtas na yung huling hintil at kinuha na ng Panginoon yung mga hintil at kinuha na sila sa panahon ng rapture, dinala na sila sa langit, ang mangyayari, dito sa mundo, magkakaroon po ng dalawang klase ng tao. Okay? Yung mga hudyo at yung mga hintil na naiwan. Papasok sila sa panahon na tinatawag na seven years tribulation. Yung seven years tribulation po na yan, pitong taon yan, nahahati po yan sa dalawa. Isang three and a half, tapos another three and a half na taon. Okay? Yung unang three and a half years, ibibigay ng Diyos yung kaligtasan sa mga Israelita. Bibigyan sila ng Diyos ng panibagong chance. Magkakaroon po sa mundo ng kapayapaan sa loob ng tatlo at kalahating taon. At sa panahong payapa na yun, yung mga Israelita na nakakalat sa buong mundo, lahat sila ay pauuwiin ng Diyos sa Israel. Wala pong matitira maski isa sa labas ng Israel. At sa panahon po na yan, mayroon pong dalawang mga ngaral na isusugo yung Diyos para ipangaral ang Kristo sa kanila at doon mananampalataya po yung mga Israelita. Mayroon lang din itong takdang bilang. Mga Israelita lang po ito. Wala pong Pilipino dito. Dito nakalagay sa Apokalipsis chapter 7 verse 4. Kasi may nagtuturo po na po pwede pa tayong maligtas kapag natapos na yung rapture. Kunyari nag-rapture na, uy, totoo pala. O di maghahabol ka ngayon ng kaligtasan mo. Wala pong ganun. Kung hintil ka at hindi ka naligtas sa panahon nating mga hintil, wala ka ng chance sa panahon po ng seven years tribulation. Sa panahon na yan, sabi diyan, narinig ko ang bilang ng mga tinatakan, isandaan, apat na apat na libo. Tinatakan mula sa bawat lipi ng Israel. Sa lipi ng Juda, Ruben, Gad, Aser, Neftali, Manases, Simeon, Levi, Isakar, Sebulon, Jose, Benjamin, Bicol, Ilocos. Wala po noon. Hanggang kay Benjamin na lang. Wala po diyang Ilocano, wala diyang Cebuano, wala po diyang uh, Mindanaon. wala po. Okay? Hanggang kay Benjamin lang. Kaya kung ikaw ay hindi Israelita, ay dapat kang maligtas ngayon po sa panahon po na ito. Okay? Tapos, ano naman yung mangyayari doon sa second three and a half years? Hahatulan po ng Diyos yung mga naiwan ng na mga hentil at yung mga Israelita na naiwan pa rin kahit binigyan sila ng another chance. Hahatulan po sila ng Diyos. Kaya sa panahon po ng kapayapaan, magkakaroon ng panahon ng kapayapaan sa unang three and a half years kasi i-establish po yung tinatawag na one world government at yung one world religion. Actually, yung dalawang bagay na yan, yan yung madalas na pinag-aawayan pinag nating mga tao. Yung relihiyon at politika, yung dalawang bagay na humahati po sa atin, hindi ba? Kaya pagpanahon ng eleksyon, yung mga magkakaibigan nagiging magkakaaway, di ba? Pagkapanahon ng eleksyon, iba-iba kulay ng damit, may nakapula, may nakablu, may naka-orange, may, may naka-pink. Diyan. So, hinahati po nito yung lipunan natin, yung politika. Tapos, yung relihiyon ganun din. Pero alam niyo po, yung one world government and yung one world religion, binanggit na po yan sa Daniel chapter 7, pati na sa Apocalypse chapter 13. Ang nakakagulat ay ito, para sa one world government, yung mga paunang hakbang, para dyan, ay nakahanda na po. Meron actually, nagkaroon ng pulong noon sa United Nations at pinagkasunduan po nila kung ano yung gagawin nila sa panahon na pag-iisahin na yung buong mundo. Panoorin po natin ito. Sa punto pong ito makakausap natin live dito sa ating studio si former President Fidel V. Ramos. Magandang gabi po at salamat sa pagpunta nyo rito, President Ay, Ramos. Magandang gabi sa atin lahat. makasama ka mga kababayan at kapitbahay. Masayang araw ho ito para sa Pilipinas. Historic pa panalo tayo dun sa kaso sa International Arbitration Tribunal. Ano pong uh... reaction nyo doon? Eh, bukod doon sa sinabi mo eh, masaya kasi andito ako eh. <laughs> <laughs> Hindi po, pero di naalala ko kasi you were a, a proponent na dapat mag-joint exploration na lang tayo with China dito eh, sa mga teritoryong ito. Noon, no wala pa itong mga artificial islands. Mm -hmm. Pero, sinabi sinasabi ko ngayon, eh, sa paray ko, mas malawak na patakaran ito. I'm talking about The Aspiration of the United Nations mm -hmm. by 2030. Mm -hmm. Ito yun eh. Sinulat ko na ito eh. Aha. Ah, huh? Na within uh, 15 years from now, iisang mundo na lang, iisang eh, neighborhood or community, at saka isang pamilya, tayong lahat. Mm -hmm. Aha. 7.5 billion people or, or more. Apa. At wala nang... Uh, eh, barilan. Wala nang uh, salvaging. Mangyayari ho kaya yan? Eh, heto masamalo eh, lahat ng China lahat sa lahat ng mga ng... 195 member nations ay pumirma rito. Mm -hmm. Pati China, pati US, pati mm -hmm. Russia, pati lahat ng super... Sa United Nations, nasa mga 200 lang po yung bansa na bumubuo sa United Nations. 195 dito pumirma doon sa napagkasundoan nila na protocol sa isang one world government. Hindi pa po ito yung mismong magiging batas doon sa one world government na binabanggit ng Biblia. Pero ito'y paunang hakbang na. Siguro kaunting adjustment na lang yung gagawin po nila dyan. Kaya nakaready na. Kaya yung one world government, mangyayari o hindi? Mangyayari. Totoo po, Biblia. Tapos yung one world religion, syempre mangyayari din po yan. Dati, yung mga pinuno, nitong mga relihiyon, yung mga lalaki ha, hindi yung mga maliliit na mga simbahan, huwag na natin pag-usapan yun. Yung mga big time na mga relihiyon, magkakaaway ang mga yan. Magkakagalit yung mga yan. Nagpapatayan na nga yung mga yan dati. Pero alam nyo po, ilang taon po yung nakakalipas, nilunsad nila yung Make Friends Movement. Sabi nila, dapat kahit anuman yung pananampalataya mo, ngayon pa lang, dapat magpag-aralan na natin na magkasundo at magkaisa. Pakinggan po ninyo yung mga statements nila. Napakahaba po ng listahan na 'yan, hindi natin panonoodin lahat. Yung ilan lang po, nasa bandang unahan lang ang pakikinggan natin. We are called as we like to say to look into one another's eyes in order to see more deeply and in order to recognize the beauty of God in every living human being. Nuestro es hacer amigos de todas to las religiones. Muy importante, porque la mía, mi vida religiosa, se enriqueció con explicaciones de él. Se enriqueció muchísimo, ¿no? Y supongo que también algunas mías, ¿no? Bueno. Fue nuestra vocación religiosa la que propició el que nos encontremos en la vida. No matter from which side of the mountain you are climbing, we should be helping each other. Wala na. Paunti-unti inaalis na po nila yung mga barrier between ano yung mga malalaking mga relihiyon. And someday, lahat ng relihiyon na yan ay bubuwagin at magtatatagpo ng isang relihiyon, isang paniniwala sa buong mundo. Kaya nga magkakaroon ng kapayapaan. Eh. Sa unang three and a half years, magkakaroon ng kapayapaan. Isa na lang yung gobyerno, isa na lang yung paniniwala, kaya yung mga Israelita, makakauwi sila sa kanilang bansa at doon maliligtas yung 144,000. Ngayon, dako tayo doon sa panibagong 3 and a half years, yung second 3 and a half years. Dito po, ipapataw na po ng Diyos yung hatol niya sa lahat ng mga naiwang hentil at mga Israelita. Sa kalagitnaan po ng payapang mundo, kung kailan akala ng mga tao, sa wakas, payapa yung mundo, kapayapaan biglang lalabas po yung, yung isang diktador, yung Antichrist. Pamumunuan po niya ng kamay na bakal yung mundo gamit po yung tinatawag na 666. Yan po yung nakasulat mismo sa Apokalipsis chapter 13, verse 16 hanggang 18. Basahin natin. At ang lahat, ang hamak at ang dakila, ang mayayaman at ang mga dukha, ang mga malaya at ang mga alipin, ay pinalagyan nito ng isang tanda sa kanilang kanang kamay o sa noo upang walang sino mang makabili o makapagbili maliban na ang may tanda. sa makatuwid ay ng pangalan ng halimaw o ng bilang ng pangalan nito. Kailangan dito ang karunungan. Ang may pangunawa ay bilangin ang bilang ng halimaw sapagat, ang bilang, ay, ito'y bilang ng isang tao. Ang bilang nito ay anim na raan at anim na put, anim. Paano daw? Anong purpose? Anong purpose? Sabi diyan, Uh, upang walang sino mang makabili o makapagbili. Komersyo. Pagbili at pagtitinda. Ito yung buhay natin. Kapag hindi tayo makabili, hindi tayo makapagtinda, mamamatay tayo. Hindi ba? Ngayon, para dun sa basic na paraan ng buhay natin, papasok po doon yung marka nitong 666. Sabi dyan, palalagyan daw yung mga tao ng tanda sa kanilang kanang kamay o kaya ay sa noo. Bakit sa kanang kamay? Sa kanang kamay magkakaiba yung pattern ng mga veins dito. Yun yung magiging security pattern. Okay? Yun yung security check. Pagkatapos sa noo. Kasi merong security check gamit yung mga mata natin, yung iris. Magkakaiba po yung iris natin. Yun yung magiging security security check. Ang dahilan bat kailangan yung ganung klase ng security check. Ngayon sa pagbili at pagbebenta, gumagamit tayo ng cash pera. Ang problema sa pera, napepeke, nawawala. Kaya para maiwasan yung pag, uh, yung pagkapeke ng pera, Ina in advise natin na imbento po yung ano, in advise din ito ng mga ng mga gobyerno. Tapos ina ito yung yung mga card debit o kaya credit card. Ang kagandahan po kasi nito, hindi kagaya ng cash. Sa cash kasi hindi mo naman nito trace yung mismong transaction. Walang trace ng mga transaction. So yung buwis, hindi lubos na nasisingil ng gobyerno. Pero kung gagamit ka nito ng electronic payment, gamit yung cards Meron yan transaction history. So pwede po pwedeng matrace ng gobyerno yung mga transaksyon, makakapagpataw sila ng tamang buwis. Tapos hindi na pepeke. Okay? Hindi kagaya ng pera pwedeng peke. Hindi, ito hindi na pepeke. Ang kaso, nawawala. Kaya nag-iisip sila pa, paano tayo magkakaroon ng mode of payment na hindi nawawala? Meron pong naimbento. Ito po, yung RFID. Kasi ito nakadikit. Ito sa kotse, hindi sa tao. Di ba? Yun yung ginagamit na mode of payment sa mga sasakyan hindi mo na kailangan magdala ng cash. Nandoon na yung pera. Pero ang ganda sana kung meron sa tao, hindi ba? Kaya meron na pong naimbento ngayon para sa tao. RFID na pwedeng ilagay dito sa kamay. Sa doon wala pa. Pero sa kamay, meron na. Kaya wala pa tayo sa 666, ha? Wala pa tayo sa panahon ng 666. Nasa panahon pa tayo ng kaligtasan ng mga yentil. Pero hindi, po, ma hindi na po nalalayo yung panahon na yan. Kaya dito, yung RFID na pwedeng ilagay sa kamay, ay pauna na pong na-invento, tinetesting na po nila kung gaano ka-viable, kung gaano ka-gandang gamitin. Sa ngayon, yung RFID na-invento, yung RFID transponder na nilalagay dito sa kamay, minsan sa kaliwa, minsan sa kanan. Kasi ito naman ay testing phase pa lang naman. Pero meron na. Sa ibang bansa, ginagamit na po yan sa Sweden. At saka sa Amerika, meron na pong gumagamit ng RFID transponder para gamitin sa pagbili, para sa pagbabayad. Panoorin po natin ito. So many questions about this, Robin so and Michael. Good morning. We asked a lot of them. This is the first American company to ever try this. One week from today, many of the employees, including the CEO, will voluntarily have the microchips implanted into their bodies. And they're calling it, I'm not kidding here a chips and salsa party oh! <laughs> this morning like a scene straight out of 007 so you can keep an eye on me employees at one wisconsin tech company three square market willingly making that fantasy a reality implanting their own bodies with microchip do you think this is the future it is the future it and the we future. look at this as a uh, uh, being responsible. Todd Westby is the owner of Three Square Market. By next week, at least fifty of his 80 employees have signed up to become bionic, using what's called a RFID transponder in a microchip meant to make the workplace experience faster and more efficient. So when you have the chip, you're just gonna hold it up here and all those same options will yes. come up. The implant, which has been FDA approved, is the size of a grain of rice and is injected under the skin. Between the thumb and index finger by a licensed piercer. It's a big needle, though. I've been pierced with bigger. The company offered me the opportunity to get chipped, and I agreed. One more big deep breath in and out. Not too bad, huh? Not too bad. <laughs> yeah, just a pinch. Yeah. Yeah. Pretty easy. Okay. Convenience, uh, in a lot of ways, convenience. Um, you know, really eliminating what I have to carry in my, my pockets. Employee Tony Dana says the chip will be used for basic tasks like getting in and out of the building, logging on to his computer, and buying snacks in the break. Met. Nakita po ninyo, yung pagbili, yun na yung ginagamit nila ngayon. Pero siyempre, kung ganoon namang kalaking karayo yung gagamitin, hindi ka rin magpapalagay, ano, masakit eh. Siguro in the future, sa panahon talaga ng 666, hindi na ganun kasakit yan, parang dinidikit na lang yan. Tapos, magiging marka na sa iyong kanang kamay o kaya sa iyong noo. So, ito po ay nangyayari na ngayon. Hindi pa ito 666, pero mga paunang hakbang, ibig sabihin, magkakatotoo din po yan balang araw. Gusto po ninyong mapasok sa panahon na yon? O pwes maligtas kayo ngayon? Yun lang po yung paraan. Ngayon, pagka nagtapos po itong panahon na ito, 7 years po yan, magtatapos din po yan. Hindi yan magtatapos sa masayang pagtatapos. Magtatapos po yan sa isang digmaan, yung Armageddon War. Yung Armageddon War, ito po yung ikatlong digmaan, pandaigdig. Nuclear war po ito. At sisiklab po ito, dito po yan sa bansang Israel. Ito po, uh, ito po yung Megiddo sa bansang Israel. Pag pumunta po kayo dyan, meron kayong makikita na signboard. Sabi dyan, Megiddo is the Armageddon in which the final battle will be fought at the end of the days. Diyan daw magaganap yung huling digmaan, yung ikatlong digmaan pandigdig. Ngayon, bakit mangyayari po 'yan? Okay? Ngayon, ay hinihigo po ng bansang Israel yung kayamanan ng buong mundo. Darating yung time na yung mga bansa sa pa, yung mga bansa sa mundo ay wala nang kayamanan, Israel na lang po yung may kayamanan. Lulusubin po nila yung bansang Israel. Nitong mga nakaraan lang po, ang dami ko napapanood na balita na yung ekonomiya ng China malapit ng mag-collapse babagsak na po yung ekonomiya nila. At actually, may binanggit sa Biblia na isa sa mga bansang lulusob sa Israel, ay yung sa Apokalipsis chapter 9 verse 16. Sabi doon, ang uh, bilang ng mga hukbong nangangabayo ay makalawang sampung libong tigsa sampung libo. Aking narinig ang bilang nila. Makalawang sampung libong tigsa sampung libo. Dalawang daang milyon po yun. Anong bansa yung may kakayahang magproduce ng dalawang daang milyong mga sundalo? Wala pong iba kundi yung bansang China. Si, si, ano, si Xi Jinping nag siya ng maraming mga kabataang Chino ngayon para maging sundalo. Actually, dati, sleeping giant po yung China. 2006, nung umatin ako ng Bible seminar, hindi po ako makapaniwala dito sa verse na ito eh. Kasi yung China, sleeping giant, napaka-harmless ng China noon. Pero ngayon, nagkatotoo po. Napaka makapangyarihang bansa po ng China. Buli na nga, nang bubuli na eh. Sila isa ng global superpower sa ngayon. At napakaraming kabataan po yung sinasanay nila. Ngayon ang tanong, paano sila pupunta sa Israel? E eh, daang milyon yan, napakarami. Ito po, tinan po sa mapa. Ito yung China at ito po yung Israel. Hindi sila pwede sumakay ng aeroplano. Bangkarote sila dyan sa dalawang daang milyon na yan. So hindi sila lilipad, magla-land travel sila. Kaya lang may problema. Pag nag-land travel sila, unang hadlang, ito pong mountains of Himalayas. Pag nakalagpas sila dyan, may pangalawa pang hadlang, yung ilog ng Euphrates. Kailangan masolve yung dalawang problema na yan kailangan yung China makalusot sa mountains of Himalayas. Alam niyo po ngayon, meron pong tinatawag na Karakoram Highway. Ito po yung highway na ginawa sa pamamagitan ng pagbutas, biniyak po yung mountains of Himalayas para magkaroon ng daan mula China papuntang Pakistan. Ito po, sa isang bahagi ng kalsada doon, may nakalagay Long Live China-Pakistan Friendship may daan na magmula doon sa China hanggang Pakistan, yung Karakoram Highway, dito po yan. Pero hindi po lulusubi ng China yung Pakistan. Wala naman sila mapapala doon eh. Hindi ba? Lulusubi nila yung Israel. Kaya lang, pag pumunta sila ng Israel, mahahadlangan sila ngayon itong Euphrates River. Pero ngayon po, may balita na. Nangyari, meron pong itinayo na dam dito sa bansang Turkey. Ito pong dam na ito, po pwede nitong pigilan yung pagdaloy ng tubig mula sa Turkey pababa ng Syria yung ilog po na yon yung yung Euphrates uh, River matutuyo po kapag sinarado yung dam doon sa Turkey ito po yung dam yung Ataturk dam kapag sinarado po yan matutuyo po hihinto po yung pagdaloy mula Turkey hanggang Syria yung Euphrates River ay matutuyo din po ngayon iniisip na nga ng Turkey na isarado yung dam na yan eh, para i-divert yung tubig pero anyway kapag nagsarado po yung dam na yan matutuyo yung ilog Euphrates. Sinong dadaan doon? Binanggit ng Apokalipsis 16 verse 2. Basahin natin. Ibinuhos ng ikaanim ang kanyang mangkok sa malaking ilog na Euphrates at natuyo ang tubig nito upang ihanda ang daraanan ng mga haring mula sa sikatan ng araw. Ito po yung mga pinuno ng China. Yung mga pinuno ng mga sundalo ng China. Ngayon, madaling maintindihan ito. Pero, nung umatin ako ng Bible Seminar noong 2006, ang hirap pong unawain yan. Kasi parang imposible pang mangyari. That time, eh, mahinang-mahina -mahina po yung China. Pero ngayon, nandiyadyaan na sila. Pero bukod po sa China, meron pang ibang bansa na lulusob sa Israel. Ito po, binanggit ng Ezekiel chapter 38, verse 3 hanggang 6. Yung mga pangalan ng mga bansa, Gog na pinuno ng Rosh, Meshek at Tubal, Persia, Ethiopia at Put, tapos binanggit dyan, Gomer at yung Beth togarma Yung mga bansa na yun, yung Gog, at uh, yung Gog na pinuno ng Rosh. Yung Rosh, ito po yung modern-day Russia. Yung Meshech at Tubal, ito po yung modern-day Turkey. Yung Persia ay ang Iran. Yung Ethiopia, at yung Put, yung Put, ito po yung bansang Libya. Yung Gomer at Beth togarma bahagi po yan ng modern-day Turkey. Lulusob po sila, doon sa bansang Israel. Ito po yung bansang Israel, eto sila. Diyan sa mapa, meron pong isa pang bansa, yung Magog. Nung unang panahon, Magog 'yung pangalan. Ngayong panahon natin, ito po 'yung Central Asia. Binubuo po 'yan ng mga bansang Kazakhstan, Kyrgyzstan, Uzbekistan, Turkmenistan, Tajikistan, pati Afghanistan. Lulu subdin sila sa bansang Israel. Anong purpose? Binanggit ko na po kanina at binanggit din po 'yan mismo ng Biblia. Ezekiel 38 verse 11 hanggang 12. Ang purpose ay ito. Basahin natin 'yung kulay pula. Upang kumuha ng samsam at magdala ng nakaw. Nanakawan nila 'yung bansang Israel. Ngayon, yung digmaan na yan, pag sumiklab, World War III. Noon, yung mga pandaigdigang digmaan, mga barilan-barilan lang, di ba? Pero nung World War II, natikman natin yung preview ng nuclear war. Nung binomba ng Amerika, yung Japan. Pero sa World War III, hindi lang isang bansa yung gagamit ng nuclear weapons. Noon sa World War II, isang bansa lang, Amerika lang yung may nuclear weapon, di ba? Kaya isa lang yung ginamit nila. Eh ngayon sa buong mundo, nakakalat po yung libo libong mga nuclear warhead sa buong mundo. Yun po yung gagamitin. At yun mismo yung ipinakita ng Diyos kay Propeta Sakarias na mangyayaring digmaan sa ikatlong pagkakataon. Sa Sakarias chapter 14 verse 2, nakita ni Propeta Sakarias yung pangitain. Sabi doon, masahin natin ng sabay-sabay. Ito ang magiging salot na ibibigay ng Panginoon sa lahat ng mga bayan na nakipagdigma laban sa Jerusalem. Ang kanilang laman ay mabubulok habang sila ay nakatayo pa sa kanilang mga paa. Ang kanilang mga mata ay mabubulok sa kinalalagyan ng mga ito. Ang kanilang mga dila ay mabubulok sa kanilang mga bibig. Ito po ay hindi karaniwang nangyayari. Nung panahon ni Propeta Karyas kapag may napatay sa digmaan, natutumba tapos nabubulok na agnas. Pero kakaiba yung nakita niya. Nakatayo pa, tapos yung laman nabubulok na. Natutunaw, ibig sabihin. Pagkatapos yung mata, natunaw. Tapos yung dila, natunaw. Ito po yung mismong epekto ng nuclear radiation kapag tumama po sa katawan ng tao. Natutunaw tayo mula sa loob. Maaagnas tayo mula sa loob. Ito po yung nakikita ninyong illustration. Ito po ay sa Russia, siya ay convicted. Ang hatol sa kanya ay kamatayan. So para hindi masayang yung pagkamatay niya, pinag-eksperimentuhan siya. Kung ano yung mangyayari sa kanya pag pinatamaan ng nuclearization. Tinamaan siya ng nuclearization. Kaya sa isang iglap, siya ay natuyo, naagnas. Natunaw po yung laman niya mula sa loob. May balat siya pero sa loob tunaw po yung laman niya. Yan yung nuclear war. Yan po yung mangyayari. At yan po ay sinabi na ng Diyos sa Biblia. Ibig sabihin, sigurado po yung mangyayari. Ngayon, kung ano man yung mga balak ninyong gawin sa mga susunod na araw para kumita kayo ng kaunting barya o kumita kayo ng limpak-limpak na salapi, tandaan po ninyo, anumang pakinabangan ninyo sa mga susunod na araw, yan po'y panggatong lang sa World War III. Kapag inunaw ng Diyos ang mundo sa pamamagitan po ng apoy, panoorin po natin ito. nakakatakot. Pero ito po talaga yung tinakla ng Diyos. Yung mismong gagawin ng Diyos, mas nakakatakot mong dihama kaysa sa napapanood din nyo ngayon. Ito, illustration pa lang yan. Paano kung ikaw na naro? Ano yung mga pinundar mo? Ano, kapalit ng kaligtasan mo, maghahabol ka sa kita bukas? Panggato yan. Isang nuclear weapon lang yung kumuwala magagantihan na yung lahat ng mga bansa at babaha ng apoy sa buong mundo. Sigurado pong mangyayari yan. Nakita naman natin yung salita ng Diyos. hindi pa yun ang nakakatakot eh. Ang nakakatakot mo dito, kapag namatay kayo, meron pang impyerno. Mapasok kayo dun sa pagunaw ng mundo, sa pamamagitan ng apoy, pagkatapos sa kabilang buhay, ay eh meron pang lawa ng apoy. Yun po yung mas nakakatakot don. Kaya nga, sikapin natin na maligtas habang binibigyan pa tayo ng pagkakataon ng Diyos. And then, pagkatapos po ng seven years tribulation, pagkatapos gunawin yung mundo, si Yesu Cristo kasama ng mga naligtas ay bababa dito sa mundo. Tapos ay aalisin ng Panginoon yung sumpa na inilagay niya sa mundo dahil sa pagkakasala ng mga tao. Tapos ire-recreate niya yung mundo na gaya ng una bago nagkasala yung mga tao. Talagang literal, magkakaroon ng paraiso dito sa mundo sa loob ng isang libong taon. Ito po yung tinatawag na Millennial Kingdom o yung Thousand Year Kingdom. Pagkatapos po niyan, ay, ang gagawin ng Diyos pagkatapos ng 1,000 years ay yung huling paghuhukom. So yung mga ligtas ay dadalin sa langit at yung mga hindi ligtas ay dadalhin ng Diyos sa impyerno bilang huling hatol sa kanila. Kaya wala pong happy ending sa mga hindi ligtas. Ang happy ending po ay sa mga maliligtas lang po. Yung mga makakapasok sa langit. Yun lang ang may happy ending dito. Kung hindi, diyan tayo aharap sa tunay na Diyos. Pwede nating i-deny, pwede nating i-refuse. Pero sa ayaw nyo sa gusto, siya yung Diyos na naghihintay sa inyo sa kabilang buhay. Kung hindi kayo handa sa pagharap sa Kanya, hahatulan niya kayo. Basahin natin ang sabay, awit 7 verse 11. Ang Diyos ay hukom na matuwid at isang Diyos na araw-araw ay may gali. Ito po yung huling talata natin ngayong gabi. Magbibigay po ang Diyos ng huling hatol. Sana hindi po kayo pumasok doon. Okay po? Dapat ay makasama kayo sa rapture. Okay po? So ngayon, paano kung mangyari ngayong rapture? Handa ka? Talaga? Bukas sa alamin po natin kung talagang handa ka. Baka nag-aakala kang ready. Yun naman pala hindi. Yun po yung pag-aaralan natin. Bukas ng gabi, kaya pakiusap, bumalik po kayo. Sa ngayon, tayo pong lahat ay mukot manalangin. Diyos, sa manaming banal na nasa langit, salamat po sa gabi na ito. Sinamahan at tinuruan mo, uh, mo kami. At sa pamamagitan po ng iyong salita, ay ipinakilala mo ang iyong sarili sa amin. Ikaw po yung Diyos na nagtatakda ng mga panahon. At sa huling panahon namang Diyos ay nagtakda ka ng paggunaw at pagwasak sa mundo at sa pagkatatapusin mo po yung kasaysayan ng tao sa pamamagitan po amang Diyos ng paghuhukom. Kaya't aming dalangin amang Diyos sa lahat ng mga naririto na wala pang katiyakan ng kaligtasan, ingatan niyo sila. At uh, pagkalooban nyo sila, amang Diyos, ng pagkakataong makadalo hanggang sa huling sesyon at makaunawa ng iyong salita at maligtas. Sa amin pong pansamantalang pag-uwi, muli ay hinihiling namin na ang makapangyarihang mga kamay mo ang mag-ingat po sa amin. Pakiusap, amang Diyos, dalihin mo pong muli bukas dito yung mga dumadalo at magkapatuloy po kami sa ikaapat na sesyon ng aming Bible Seminar. Dalangin namin ito sa pangalan ng Panginoong Jesus. Amen.